Day and night time, WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan mang tayo ng dako ng daigdig nandoon sa mga sandaling ito. Sa Pilipinas ay ganap ng 3 minuto makalipas ang alas 10 ng gabi, 10:03 in the evening, Philippine Standard Time. Samantalang sa London ay ganap ng alas 2:03 ng hapon. Sa California, alas 6:03 ng hapon. Samantalang dito sa amin sa East Coast, alas 9:03 ng hapon. Nagkalintik-lintik ko yung intro natin. Good morning! Magandang umaga sa lahat ng ating mga kapitbahay. Magandang gabi sa mga naandyan sa Pinas. Magandang hapon sa mga naandyan sa Middle East. Muntik na tayong hindi makapag-broadcast. Muntik na kaming hindi makapag-broadcast ngayong araw na ito. Well, mga kapitbahay, ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, welcome back sa ating Fun Saturday Live today. Ngayon ay unang-unang broadcast natin sa buwan ng Disyembre. It's December 3, 2022. Happy birthday, Kuya Nick. Hindi pa ngayon, asa-6 pa ang kanyang birthday. But it's Saturday today. Ang asa-6 ay araw ng Martes. Kaya ngayon po may binabati ko na yung aking pinakamatandang kapatid. 97 years sa Disyembre 6. And of course sa aking grandson, sa kanyang pananalo sa fencing, my Ethan boy. Congratulations. Well, let's have some fun today. Marami tayong mga breaking news. Kung kayo ay malikot, merong batas ngayon na nais ipasa. Kung kayo ay magkakaroon ng anong tawag niyan, intimate relations sa isang babae, having sex sa English, outside of marriage, bilanggo ang aabutan ninyo. And of course, sa iba pang mga bagay na pag-uusapan natin, nandiyan ang Maharlika. Maharlika Investment Fund. Pag-uusapan natin ang mga detalye tungkol sa bagay na ito. Kasama na riyan ang similarities in some events in Philippine history. And of course, kasama na riyan ang red flags. Sabi nga ni Amy Marcos, nako, nakakatakot yan. Amy Marcos yan, ha? Nakakatakot yung balaki na yan na Maharlika Investment Fund. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ayong mga nandyan sa Pinas, ingat lamang tayo mga kababayan, bagaman maganda ang lagay ng ating panahon, ay meron tayong mga, saan yung aking telepono? Maing, saan yung telepono ko? Nawawala yung aking telepono.
Bagaman ang ating lagay ng panahon dyan sa Pinas ay ayos na ayos, may mga areas riyan na medyo may mga manakanakang mga pagkulog at mga pagkidlat, mga akin ba ito? Mga pagkulog at mga pagkidlat, akin ito ha. May mga pamanakanakang mga pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng ating bansa diyan sa Pinas. Bagaman in general, ay magiging maayos naman ang kalagayan ng ating kapaligiran riyan habang hinahanap ko itong aking programa. There you are, ito na. Parang June Day. Ayan kagad ang nakita ko eh. Hello bro, praise the God. Praise God pala. Sabi ni June de T. Valencia. Sino bang nauna rito? Si Edna. Ang ating nurse dyan sa Texas na Edna Santa Rosa. May kulang pa po. Corruption fund pa. Alam mo kayong mga miyembro ng mga private establishments, meaning to say, kayong mga nasa Social Security System, kayong mga nasa SSS, kayong mga nasa Government Service Insurance System, GSIS, huwag ninyong ipagkibit balikat ito. Kung dito sa atin sa Amerika, Edna Santa Rosa, kung dito sa atin sa Amerika, kapag may reklamo ang taong bayan, ay pinadadalhan nila ng email o kaya tinatawagan ng kanilang mga congressmen, mga senador, upang ipaalam sa kanila na hindi natin gusto ang kanilang mga panukalang batas. And luckily dito sa atin, tumutugon itong mga congressmen at saka mga senador. Now dyan sa Pilipinas, ito po ay bantayan ninyo, this is a real red flag. Sa mga miyembro ng Social Security, those who are retired, and especially those who are paying the monthly contribution. Ito po ay private funding ito. GSIS, SSS, kung hindi madala sa mga email sa inyong mga congressmen at mga senador, do not just be silent. Do not just be kept quiet. Gumalaw kayo sapagkat nakasalalay dito ang kinabukasan ng inyong mga pensions. Yung Maharlika Investment Fund na yan. Mismong kapatid ng presidente, Senador Amy Marcos. Mamaya paririnig ko sa inyo ang mismong mga kataga na binanggit niya. Mapanganib. It's scary. Etong Maharlika na ito mga Marikoy, Edna Santa Rosa. And then parin Jess Guevara. Good afternoon po kay Furel. I'm watching here sa Italy. Ang kaibigan nating Jess Guevara. And then of course si paring Bonifacio Año Nuevo. Isang magandang hapon Furel at sa lahat ng mga kakampeng mula dito sa Riyadh. Yan ang kaibigan natin si paring Bonifacio Año Nuevo. And of course paring June de T. Valencia. June de T. Valencia parikoy. Hello bro. Fernando Diego Constantino. Good morning bro. Happy fun Saturday sa lahat ng iyong mga viewers at lahat ng ating mga listeners. Thank you. Yan ang pa rin natin, Fernando Diego Constantino. Luis Brande Camacho. Agapay din natin ngayon ang pa rin natin. And of course, si parin Tony, Antonio Ajero Pareco. Magandang araw sa iyo riyan. Alam ko, nandyan sa Pinas ang kaibigan natin. Good day na lamang sa inyo riyan, Parekoy. And good morning, Furel, watching and listening from Chicago, sabi ni Louis Varanday Camacho. Medi, Foster Loza, I'm watching. At saka si Carmela Tanyada. And welcome back, sir. Magandang araw. Good morning, Judge. Ito ang aking hinahanap lagi. Kapag hindi ko nakikita ang pangalan niya, malungkot ang aking programa.
Oh, gawa ng sandalan natin ito eh. Oh, El Presidente, ang unang-unang huwes na dugong Pilipino sa Department of Justice dito sa New Jersey. Judge Sir Victor Season. Sabi niya, Sir Furel, nakikinig yung napakumbabang kaibigan mong Sir Vic Season. Napakumbaba. Very humble daw ibig niya sabihin. Napakakumbaba. There you are, Judge. Napakakumbabang kaibigan mo, Sir Vic Season. Okay, sir. Thank you. I am enlightened. I am proud na naandiyan ka. Thank you, sir. Maraming salamat. At saka alam kong biyahero ka eh. Alam kong turista itong ating Sir Judge na ito eh. Kung kailangan mo ang mga ticketing, kailangan mo ang booking, kahit ito ay mga tours, kahit ito ay mga cruise, o kaya yung gusto mong biyahe, papunta ng Pilipinas, naandyan ang kaibigan natin, Edward Straw. Ako'y, anong tawag niya, nabulunan? Edward's Travel Tour. Edward's Travel and Tour. Dalawang sakay meron ito dyan sa Virginia Beach at saka sa Las Vegas, Nevada. Well, of course, online pwede nating hanapin. Edward's Travel Tour. There you are. Rex Candido Payas. Also with us today, Concepcion Esma Constantino. Magandang pakikinig mga pare ko'y, mga mare, yan ha. Ito'y kay Concepcion Esma Constantino. Magandang umaga. And Junior Dal pare ko'y, maraming salamat. And of course, itong pare nating Eduardo Sita. Sinabi ko na, yung kanyang Edward's Travel Tour.com. And Rex Candido Payas, magandang gabi. Furel, I'm watching here sa Binangonan sa Rizal, dyan sa Pinas. Ang kaibigan nating Rex Candido Payas. And of course, dyan sa Las Vegas, Nevada, nandyan ang ating maganda, Lusapin May Cavallo. Namimiss ka namin dito, Luce. Isa ito sa mga socialites namin dito nung nandirito sa amin sa New Jersey. Lahat ng mga civic activities namin dito, very proud to say ako na very active. Etong si Luz Sapin May Caballo. And of course, kasama ang kanyang asawa, Dr. Juan May Caballo. Saturday Live. Malungkot lamang na itong kaibigan natin riyan, si Roderick Paulate. Hindi lamang ito kaibigan natin, kundi kababayan ko pa ito, Bicolano eh. Isa sa mga matatagumpay na mga may laman ng ulo na mga artista natin. Pag makita mo pa lang itong mukha ni Roderick Paulate, matatawa ka na eh. Pero malaman ang ulo nito. Kaya lamang ito ay nasangkot sa isang korupsyon ayon sa mga husgado at ayon sa mga prosecutors. Nasangkot ito at pinatawan ng parusa ng total na 62 taon na pagkakabilanggo. Although kailangan pang iapila ang bagay na ito, nakatutok riyan si Mauricio Malay ng GMA. At pakinggan natin ang ating report galing sa GMA News. May kaugnayan dito sa kaibigan nating Guilty Roderick beyond Paulate. reasonable doubt. Yan ang hatol ng Sandigan Bayan kay dating Quezon City Councilor at aktor na si Roderick Paulate para sa kasong graft. 8 counts ng falsification of public documents at 1 count ng falsification by a public officer. Kaugnay ito sa pagkuha di umano ng kaniyang opisina noong 2010 ng 30 ghost employees o mga empleyadong sinesweldohan kahit hindi naman talaga nagtatrabaho sa kaniyang opisina.
Sa 130 pahinang desisyon ng anti-graft court nitong November 25, nakasaad na si Paulate mismo ang nagrekomendang i-hire ang 30 individual sa ilalim ng job contract at tumanggap daw sila ng sahod mula Hulyo hanggang Disyembre 2010 kahit puno ng irregularidad ang kanilang mga personal data record. Pero nakasaad sa kanyang depensa, hindi raw siya tumanggap ng pera o nakinabang sa sahod ng mga job contractor na ito. Hindi rin daw totoong nagrekomenda siya ng mga peke empleyado at hindi rin daw siya nagpeke ng mga job order contract para makakobra ng mga sahod. Ang sabi niya, pumirma nga raw siya sa job order at inirekomenda ang mga tinukoy na individual pero bilang bahagi lamang umano ng hiring process. Inamin din niyang pumirma siya sa General Payroll and Certificate mula Hulyo hanggang Disyembre 2010 at nagtrabaho raw ang mga empleyadong ito ng 40 oras kada linggo. Pero hindi kinatigan ng anti-graft court ang mga argumentong ito ni Paulate. Bukod kay Paulate, hinatulan din ng korteng guilty ang kanyang personal aide at driver na si Vicente Bahamunde na ayon sa prosekusyon ang siyang ginawa ni Paulateng liaison officer at tagapirma para sa 30 ghost employee. Pinabulaanan nito ni Bahamunde at maging ni Paulate. Depensa ni Paulate, hindi kailanman gumawa ng office o paperwork ang kanyang driver. Para sa kasong graft, maharap si Paulate sa 6 hanggang 8 taong pagkakakulong at habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. 6 na buwan hanggang 6 na taong kulong naman ang parusa sa bawat count ng falsification of public documents. Naakwit si Bahamunde sa 8 counts ng falsification of public documents matapos mabigo ang prosekusyong mapatunayan ito. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, Nakatutok, 24 Oras. Thank you very much, Maris. At thank you sa GMA News sa kontribusyon sa atin ng balita tungkol dyan sa ating kababayan si Roderick Paulate. Kayo na ho ang humusga. Ano ito? Sandali, ha? Mel Aguilar, I'm watching Furel. At saka si Danny Chiu, pare ko magaling itong kaibigan natin na ito Ito insurance broker at saka financial analyst. Ang kaibigan natin na ito, Danny Chiu. Pare ko maraming salamat at nandiyan ka. Sa second segment ng ating Fun Saturday, pag-uusapan natin itong Maharlika Investment Fund na ito. Ngayon pa man na binabanggit natin ito, pinaninindigan ako ng balahibo Bilang miyembro ng Social Security System at kayong mga nasa private employment, mantakay mo makakaltasan kayo ng 50 million. Ang GSIS, 150 million. Pag-uusapan natin yan sapagat yan ay hindi biro, mga kababayan. Mismo si Amy Marcos, sabi niya kahapon, I am scared dito sa panukala na ito. Yan ay pinakang mainit na issue, paring Danny Chiu. Thank you very much for watching our show today. Sa second segment, pag-uusapan natin yan at merong deja vu na natatanaw tayo sa bagay na ito. So, friend Demerano, pare ko, thank you. We'll remember Edward's travel tour, sabi ni Judge Victor Season. Keep up your analysis on the Maharlika Investment Fund, Furel. Thank you, sir. Sa second segment natin yan, ikalawang oras, Ricky Casimero Payas, I'm watching. Thank you very much. Good morning, Furel. I'm watching here sa Glendale, California. Sabi ng kaibigan natin, friend Demerano. And then si Lusapin. Hello, Furel. Hello, Luz. Hello, Doctor. Happy watching. And happy breakfast sa inyo riyan sa Las Vegas, Nevada. And then Villegas Margarita. Good morning na lamang, Furel. I'm here sa Toronto, sa Canada. Yan si Margarita Villegas. And then John David, I'm watching Furel, as well as Merly Salvo. Bagong pangalan natin ito, ano? Thank you. Welcome sa ating FSL community, Merly Salvo. At sapagat kapareho ng apelyado ko,
Pinsan. Pinsan natin ito. Kung saan man basta pinsan. Merly Salvo. Medi Foster Loza, good afternoon, Purel. Bawal ngayon ang matino sa gobyerno. Bawal ang matino. Nagkaroon ng audio yung aking... Sandali nagkaroon ng audio itong aking monitor na isa. There you are. Sandali naririnig pa ninyo ako, no? Ang dami natin bulilyaso ngayon Ang dami natin bulilyaso ngayong araw na ito. Angie Kiambawas, hello, I'm watching Furel. At saka sabi niya, good evening, everyone. And good morning sa you, Furel. Cecilia Formanes, another brand new name sa ating Fun Saturday Live. Thank you, Cecile. Cecilia Formanes. At saka si paring Nixon. Nixon ang Torres, good day, Furel. From Queens, dito sa New York, with Mary Jane Molina Torres. Ang kanyang may bahay. Happy watching to both of you, mga Mariko at saka Pariko. At kay Angie Kiambao, Asilo, I'm back. Finally, I'm here. Sabi ni Angie, ilan sa mga kaso ng mga nawawalang mga sabungero, mientras na bumalik na ang mare nating Angie Kiambao Asilo. Naalala ko itong mga damdamin, mga paghihinagpis at mga nasa balag ng alanganin na mga pakiwari at pakiramdam ng ating mga kamag-anakan itong mga sabungero na ito. 35. The other day ay nakipagkita sila sa pinuno ng Department of Justice, Secretary Remulla, at sila ay siniguro ni Remulla na magkakaroon sila ng consultations and meetings regular bawat buwan, at least isa man lamang sa isang buwan, upang mabigyan ng update itong ating mga kamag-anakan ng 35 mga nawawalang mga sabungero. Of course, meron ng mga pulis at meron ng ibang mga tao na mga nasa kaso na ngayon, formal cases na iniharap ng pulisya. Pero parang natatabunan ng kung ano, parang walang nangyayari, parang hindi umuusad, wala tayong balita na mga natatangkap. Dante Amento ng UNTV, meron siyang karagdagang report tungkol dito sa meeting na ito with Secretary Remulla. Go ahead. Hopefully every second Wednesday of the month. January, susunod. Kikita kami ulit. Nakipagpulong kanina kay Justice Secretary Crispin Boying Remulla ang pamilya ng mga nawawalang sabungero. Binigyan sila ng update hinggil sa kasong nakasampa sa piskalya kaugnay ng pagkawala ng kanilang mga kaanak. Ayon kay Secretary Remulla, buwan-buwan na ang kanilang pakikipag-usap sa mga ito. Dagdag pa ni Remulla, sa ngayon ay ilan ang kaso ang nakabinbin sa piskalya at ang ilan ay iniimbestigahan pa ng PNP-CIDG. I think four of them have been filed. Some of them still have to be filed. There are leads in other cases that are still being followed up. Given the circumstances, mahirap to. It's a very difficult case to crack. Pero meron ng mga leads. Dagdag pa ni Secretary Remulla, hihikayatin niya ang mga may hawak sa kaso na magkaroon ng resolusyon sa lalong madaling panahon. Ang pag-asa ng DOJ kapag dumating na sa punto na kinailangan ang tulong ng sabungan ay makipagtulungan ito. We're trying to put everybody together para may clear dialogue, para may clear direction. Kaugnay nito, positibo naman ang mga pamilya ng mga missing na sabungero na umpisa na ito ng kanilang hinahangad na hustisya. Malaking bagay nila na makausap nila ang mga otoridad, lalo na ang DOJ. Bukod dito, ipinagpasalamat din nila ang kanilang narinig sa mga otoridad na hindi napapayagan ang isabong. Pasintabi na lang po, pasensya na dun sa mga tatamaan naghahanap buhay sa isabong. Pasensya na po, sana wag ho kayong abutin ng ganitong problema ang pinagdadaanan namin. Sana naman po, kung meron kayong alam, kahit kaunting malaman man lang namin kung anong nangyari talaga sa kanila, bakit hindi sila nakauwi. Sinabi pa ng DOJ, wala pang nakikita kung sindikato ang nasa likod ng mga nawawalang sabungero at kung sino ang mastermind nito. Dante Amento, UNTV,
News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagahan. Ako'y nagtataka lamang, sabi ni Secretary Remulla, masyadong komplikado ito at saka medyo mahirap buwagin. I don't know, parang hindi ako sang-ayon doon eh. Tingnan ninyo, ang initial na mga nasa kote, na mga sangkot dito sa pagkawala ng 35 mga sabungero, halos lahat ay mga pulis. Mahirap bang tugay-gayan? Mahirap bang hanapin kung sino ang mga amo ng mga pulis na ito? Ako'y nagtataka lamang riyan, ha? Mahigit ng 1 taon na nawawala itong mga sabungero na ito, karamihan sa kanila. May mga nasa kote ng mga pulis, meron ng mga videos na naandyan sa kamay ng mga investigador. Kapag pulis ba ang mga sangkot at pulis ang nag-iimbestiga, mahirap kilalanin ng mga ito. Nagtatanong lamang kami, para yan yung mga isda na nahuli sa Pilipinas ng mga Chinese na nang ibenta sa Pilipinas, hindi natin kilala yung mga isda na galing pala sa West Philippine Sea. Kaya ngayon, nag-iimporta tayo ng mga isda. Kaya ngayon, ang BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sabi nila, okay na, pwede na ulit mag-importa ng salmon at saka ng pampano. Siya na uhuli itong mga ito dyan sa West Philippine Sea, pare ko hinuli ng mga troll fishers na mga Chinese tapos ibinibenta sa Pilipinas. Bakit? Sabagat walang mahuli na mga isda yung mga mangingisda natin mga Pilipino. Sabagat sila kung manghuli na mga isda ay mga maliliit na mga nets lamang ginagamit nila o kaya mga bingwit sa kalagitnaan ng West Philippine Sea. Samantalang itong mga Chinese na ito naglalakihan mga dambuhalang mga troll fishing boats. Daan-daan pa kung gumawa. Pagkatapos kukuha tayo ng Maharlika Investment Fund sa kalagitnaan ng kawalan natin ng supply ng pagkain. Matakay mo sibuyas imported, bawang imported, patawarin tayo, mga gulay imported, repulyo imported, bigas imported. Alam ba ninyo kung anong epekto niyan sa dollar reserves ng bansa? Palawas! Walang papasok na dolyar. Sa madali sabi, papasok tayo sa Maharlika na ito, mahuhubaran tayo ng husto riyan At kayong mga pensyonado, kayong mga nagbibigay ng contribution sa GSIS at saka SSS, magdasal na tayo. Magdasal na tayo. Magdasal na sana yung mga isda mahuli na sa Pilipinas na mga isdang Pilipino. Bernadette Tinoy, UNTV. Pakinggan natin ang kanyang report tungkol dito sa mga, anong tawag niyan? Mga isda na ito, moratorium. Go ahead. The Department of Agriculture or DA has declared a moratorium for imported pink salmon and pompano in wet markets following the recommendation from stakeholders and lawmakers. The Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources is declaring a moratorium in its operations in wet markets with regard to the presence of diverted, imported pink salmon, pompano, and other imported frozen fish products effective immediately. With the lifting of moratorium, the confiscation for imported pink salmon and pompano will be suspended. According to Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, or BFAR OIC National Director Attorney Demosthenes Escoto, the agency will review its regulation under the Fisheries Code or Republic Act 8550. Escoto said that the market structure that was created in 1999 were already outdated and it needs to be updated. And we do recognize the fact that there has been a lot of changes in the market structure. Marami na hong pagbabago that needs to be updated
meaning that the regulation has to be updated with these changes in the market structure in order for that regulation to be effective. For fish vendor Laney, the moratorium will help them to have additional income, and for a consumer like June, will have the options to better choose their preferred fishes, especially this holiday season. Masaya kasi medyo mabili-bili kasi pag holiday season. Makabawi-bawi, stomal. Option kasi yun sa mga namimili kasi may mga iba mas mahal tapos ito mas masarap at saka mas mura ng konti dapat. Pero ngayon mas mataas ang konti siya. Bernadette Tino, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much, Bernadette Tinoy ng UNTV. Paring Daniel Razon, thank you ha. Maraming salamat sa mga bahagi sa atin ng mga balitang ito. Ruth Pante, ang aking sister-in-law, nakaantabay riyan sa Pilipinas. Kumusta na lamang tayo riyan, ha? Diyan sa Parañaque. And then Chudora Alcairo, thank you, Chori. Bonifacio Año Nuevo, bakit kailangang maliliit na kontribusyon ng mga ordinaryong mga mamamayan ang pinagkakainteresan? Habuli ng mga nakaw na yaman sa kaban ng bayan ng mga politiko at itigil na ang kanilang mga korupsyon. Yan ang sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Pag-uusapan natin paring Boni, ang bagay na ito mamaya ng konti sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Relax lang tayo pare ko, relax lang. Umuha ka ng isang tasang mainit na kape at mamaya pag-usapan natin itong bagay na ito. Angie Kimbao, Asilo, masyado ng ganid yung mga Chinese na yan na sinakop na nga ang West Philippine Sea, sinasakop pa ang ibang mga isla natin kung saan ay di na makahuli ng mga isda ang ating mga mangingisda. Ganid na mga Chinese na yan. Nakakagalit na talaga na dapat ng palayasin ng mga Chinese na yan na tumitira dito. Galit siya, galit. Galit ang ating kaibigan Angie Kiambao Silo eh. Wow! Gagamitin nila ang mga pondo ng SSS pero sa mga members ng SSS hirap na ibigay ang kanilang mga benepisyo. Mabigat sa kanila pare ko ang ibalik. Yung 2,000 sa isang buwan eh. Talagang pinagdusahan natin ang husto eh. Pinagtuluan natin ng dugo at pawis bago na kami. Pero ito 50 million yan 50 billion. Patakay mo yan. Mamaya ng konti, detalye niyan. Nixon and Torres, naglalaway na ang mga korap sa pundo ng bayan. Sabi ni paring Nixon ng Torres. Kaya lamang ingat kayo mga kapitbahay, habang itong mga problema na ito ay pinag-uusapan natin, huwag kayong masyadong kumpul ng kumpul. Gawa ng itong ating Department of Health ay nagbibigay ng babala. Lalo pat palapit na itong Christmas season natin, Christmas celebration natin sa Christmas season, iwasan natin munang nagkakakumpul-kumpul tayo. Gawa ng ang daily record ng COVID-19 cases ay tumataas sa Metro Manila. 411 ang bawat araw na average na naitatala ng Department of Health. Ito ay buhat sa 264 nitong nakalipas lamang na Nobyembre 24. Tumataas, averaging 411 every day. Meron tayong report kay JZ Cosico. Ito na may galing sa News 5 Television. Pakinggan natin ang kanyang pag-uulat tungkol dito sa latest development na may kaugnayan dito sa Wuhan coronavirus and of course sa Omicron wave na nagaganap sa kapaligiran natin, especially dyan sa Pinas.
Dalawang kaso pa na mas nakakahawang Omicron subvariant BQ.1 ang naitala sa Pilipinas. Ayon sa Health Department, galing ang dalawang local cases sa Cagayan Valley at Central Visayas. Dahil dito, umakyat na sa 16 ang BQ.1 cases sa bansa. Ang BQ.1 subvariant ay tinuturong dahilan sa nakikita nitong panibagong wave ng COVID-19 cases sa Metro Manila. Sa pinahuling datos kasi ng grupo, umakyat na average weekly cases sa NCR sa 411 ngayong araw, mula 264 noong isang linggo. Umakyat din sa 11.9% na positivity rate noong November 30, kumpara sa 9.4% noong November 23. At kahit kabi-kabila ang mga pagtitipon ngayong holiday season, kumpiyansa ang DOH na ligtas na may ipagdiriwang ng mga Pinoy ang Pasko, basta may pagsunod sa minimum public health standards. Yun po yung ating gustong marating na kahit anuman pong mga pagtitipon at saka pagsasalo-salo ang ating ginagawa, basta alam po ng bawat Pilipino kung paano proteksyonan ng kanilang sarili, pinaka-importante talaga sa atin because we know the virus is here to stay. Expected, may kaso. Expected, pag nagsama-sama mga tao, medyo may tataas na kaso. Pero ang pinaka-importante sa atin, huwag lamang tataas ang mga taong may severe at critical na infection, lalong-lalo na huwag mapupuno ang ating mga ospital. Pero kung magiging pasaway daw ang mga Pinoy, baka lumobo sa hanggang 3,172 ang daily cases bago matapos ang taon o halos triple, nagit 1,200 average daily cases ngayon. Kaya naman, paulit-ulit pa rin ang panawagan ng DOH sa mga hindi na nagpapaturok o nagpapabooster. Whatever variants or sub-variants na papasok sa ating bansa, pareho pa rin naman po ang kailangan natin gawin, walang nababago. Yun pa rin po ang kailangan natin, kailangan mas madami pa rin bakunado dito sa ating bansa, mas marami pa rin dapat na may booster shots dito sa ating bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5. Jesse Cosico ba? Sandali, anong pangalan niya? JC Cosico ng News Television 5 Manila. Nililiwanag ko lang hindi halik ang pinag-uusapan natin dito kundi mga kaso. Hindi halik. Kasi ang dinig ko doon kay paring JC 411 cases. Hindi halik Ang pinag-uusapan natin ay cases, mga kaso ng Wuhan coronavirus. Kaya kayo na mga gustong pumunta ng Pilipinas, baka kayo ay nakabook na umuwi ng Pilipinas para sa Christmas celebration at sa New Year, pinaalaala ko po lamang sa inyo mga kapitbahay, kayo mga either kayo'y mga dayuhan na sa Pilipinas o kaya kayo'y mga Pilipino na pabalik ng Pilipinas para makasalamuha ang pamilya sa Christmas, meron na hong ipinaiira ngayon na bago na entry requirement. Instead na kung ano-ano pa meron na kayong dapat na gawin, bago pa man kayo pumunta ng Pilipinas, ay anong tawag niyan? Bisitahin na ninyo yung ETravel website ng Philippine Quarantine. ETravel website ng Philippine Quarantine. Diyan makikita ninyo ang forma na kung saan ay i-fill out ninyo yung mga requirements at yun ang dadalhin ninyo sa inyong mga iPhones pagpasok sa Pilipinas. Kaya yan ay in effect simula kahapon na ron ng Friday, December 2. Para po maliwanag na naintindihan natin kung ano itong mga bagong regulasyon na ito ng e-travel requirement sa pagpasok ng mga aeropuerto ng Pilipinas. Pakinggan natin si Ben Pasqua ng Mata ng Agila Net 25 Television diyan sa Pilipinas. The Philippine government has launched its new travel registration platform for inbound passengers, including returning Filipinos, beginning Friday, December 2nd. According to the Office of the Press Secretary, the move is part of the government's effort to streamline its procedures and data collection processes.
The ETravel platform will integrate quarantine and immigration requirements for passengers. Starting December 2nd, the health declaration checklist of the Department of Health Bureau of Quarantine may be accessed through etravel.gov.ph. The OPS also said that passengers using the former www.onehealthpass.com.ph will be redirected to the new eTravel domain, and beginning December 5th, the old domain of the One Health Pass will no longer be accessible to the public. The e-platform will host the electronic version of the paper arrival card that travelers must submit upon arrival in the Philippines for immigration clearance. Also on December 5th, the Bureau of Immigration will discontinue using the paper arrival card. The OPS said the e-travel platform is free and warned the public against transacting with any entities or websites soliciting payments and fees of any kind. The e-travel platform is a joint initiative of the Department of Information and Communications Technology, or DICT, in partnership with the Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, and Department of Transportation. I am Vin Pascua reporting for Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Thank you. Magaling ka pare ko ya. Ben Pascua, Mata ng Agila International. Yan ang Net 25 Philippines. Thank you. Maraming salamat. Sabi ni parang Junior Dal, yung EJK, extrajudicial killing, operation o plan, tukang ni Bato Kalbu, Bato de la Rosa, sa isabong operation o plantok ang ni Manong Atong. Nabanggit nga itong si Atong Ange, pare ko tinuturo ito Ngayon, ang teknik ni Atong Ang pag ang kanyang pangalan ay nasasabit, especially sa mga hearing ng Senado, hindi pa man siya pinatatawag, nauuna na siyang pumunta roon. At dito sa pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa mga sabungerong nawawala, hindi pa man siya inimbitahan, nandoon na. Eto namang mga investigador natin, I don't know. Ano ba ang epekto nito at tila masyadong mabagal. Masyadong napakabagal ng pagtuklas. Sino ba talaga ang mga pinuno nito? Isabong ang mga nasasangkot. Mga pulis ang mga nasasangkot. Ang mga pulis na yan, hindi yan kukusa. Nagagawa ng mga karumal-dumal na krimen kung walang nag-uudyok sa kanila o kaya walang nag-uutos sa kanila. Dapat doon sinisimulan ng mga ganito na mga investigasyon natin. Parang Nixon Torres, naglalaway na mga kurap sa pundo ng bayan natin. Sabi niya, Angie Kiambawaselo, walang matino na nakaupo ngayon, puro mga kurakot. Aray, aray, aray. Sabi yan ni Angie Kiambawaselo. At sabi pa niya, wala nang matinong politiko ngayon. Puro mga kakampi na lamang ni BBM at puro sila mga kurakot. Paano? Ganon din ang Pangulo nila. Nakaw, masama. Masamang mga pagbibintang Angie Kiampaw Asilo. Ready? San Miguel, I'm watching Furel. Sabi ni Bonay, have you noticed the unpaid Marcos estate tax is at least 203 billion, while the Maharlika Wealth Fund seed money needed is 250 billion sa mga unpaid. Kay sabi ni Paring Bonay, pag-uusapan natin yan mga pare ko'y mamaya. Second half, second segment ng ating Fun Saturday Live today. Ngayon po ay Disyembre 3. Kaligtaan ko tuloy na mabanggit yung kaibigan ko rito sa YouTube. Ang pare nating si Brian Trebiana, maray na banggi sa inyo diyang kabus. Ako'y nandirito sa Dubai, sabi ni pareng Brian Trebiana.
Nakaagapay siya sa atin sa ating YouTube channel, Furel Salvo. Kung maaari, kung kayo'y mapasyal riyan, pakiclick na lamang ang ating subscribe. Ano ha? Gawa nang meron tayo mga balake na gustong gawin diyan sa YouTube channel natin na yan bilang karagdagan dito sa simulcast broadcast ng ating Fun Saturday Live. Nabanggit kanina nitong mga kaibigan ni na paring Bone, si BBM. Well, kahapon ay pinulong nito, actually nagkusa yung mga ambassadors, yung mga foreign service personnel ng ating Pilipinas, pumunta sila ng Malacanang at nakipagkita kay BBM. Ang panawagan ni BBM sa mga ito ay gawin ang kanilang mga kakayanan na i-promote ang Pilipinas. Makipag-ugnayan sa mga negosyante sa kanilang mga nasa sakupang mga bansa. Itong mga ambassadors na ito, mga bagong appointees, makipag-ugnayan sa mga negosyante. Pagandahin ang pangalan ng Pilipinas. Pagandahin ang negosyo para sa Pilipinas. At nanawagan din si Marcos sa mga nasa media na kung maaari ay katulungin ng media ang gobyerno na ipalaganap ang mga magaganda na mga nagagawa ng gobyerno. Well, mga kapitbahay, sa larangan po ng media, parang si Subiri ito Parang si Subiri ito Nanawagan si Subiri kung maaari, beautify the Philippines, sabi ni Subiri. Ngayon, si Mr. Marcos, si BBM, nananawagan din na ang kaagapay ng bansa sa progresyo nito ay ang mabuting pagpapalaganap ng balita ng media. Kaya nakikiusap din si BBM hindi lamang sa mga ambassadors na maging partner sa hanabuhay at sa marketing promotion ng bansa, kundi itong mga nasa media. Ang tugon po natin dito, Mr. Marcos, ang mga nasa media, especially those dedicated professionals, hindi ho mga trolls, hindi ho mga vloggers, professional media practitioners. Ang mga ito po ay naninindigan sa pillars of journalism. Kami ay naninindigan riyan. Hindi kami dapat nang pakiusapan na pabanguhin ang Pilipinas kung ang mga nakikita natin riyan ay tunay na kapita-pitagan at mabango upang ipalaganap sa daigdig. So therefore, ang ating pong mga sinasabi rito ay depende sa mga nakikita nating facts, mga katotohanan. Hindi kailangan pakiusapan na pagandahin ang mga balita na ipinalalaganap sa daigdig. Eden Santos Mata ng Agila ng Net 25. Meron tayong report tungkol dito sa pagdalaw ng mga ambassadors, especially those newly appointed ambassadors doon kay BBM sa Malacanang. Prior to their deployment in different postings abroad, Philippine ambassadors paid a courtesy call to President Ferdinand Marcos Jr. in Malacanang. In his message, the President called on the ambassadors to work for the promotion and protection of the country's interests while maintaining good relations with their host countries. He urged the envoys to strengthen the Philippine diplomatic relations and find new ways to cooperation with their host government. As the new envoys commenced their work, the President reminded them of their responsibility to prioritize upholding security, economic security, and protect the rights and welfare of the Filipinos abroad. The President also urged the new ambassadors to continue to communicate, promote the interests of the Philippines, and foster partnerships with all our neighbors.
Marcos said it is important for the Philippines to seal partnerships, especially as the country navigates out of the pandemic economy. As representatives of the Philippines, the president said ambassadors should serve as instruments in helping the Philippine economy and pursuing opportunities to woo more investors. As the country's envoys, Marcos urged ambassadors to continuously talk to people, corporations, and entities and look for opportunities and programs that could benefit the Philippines. Marcos cited possible ideas and partnerships with other countries offering assistance on climate change and other things that can be helpful to the Philippines. During the courtesy call, the president also reaffirmed his commitment to upholding the nation's independent foreign policy and assured diplomats of his administration's unwavering support as he sent them off to their respective countries of assignment. Eden Santos reporting for Matanang Aguila International. Trusted, connected, on point. Thank you, Eden. Maraming salamat. Then thank you sa ating Net 25 International sa pakikibahagi sa ating palatuntunan. Ready, San Miguel? Good morning, Furel. At ang ating pare, Manny Calderon dyan sa Italy. Regards na lamang, Furel. Sabi niya, ito ang ating tour guide, ang ating driver ng mga turista na nais na dumalaw roon sa Italia. Manny Calderon. And also, thank you kay Enrique Aliens. Maraming salamat kay Atenens. Atenen Salvo Mordeno riyan sa Legazpi. Nakaantabay sa atin. Thank you, Atenens. And regards na lamang sa lahat riyan. Birthday ni Kuya Nick sa 97. Ang aking kapatid na itong magsisilebra ng kanyang birthday sa 6 ng Desyembre. Si Atenens, Valentine's Day ang birthday nito Pebrero 14. Nasa 90 na rin ang aking kapatid, si Atenena. Atenens, thank you. Happy listening. At saka kay Arnel Mercado, good Saturday from Winnipeg, Manitoba, dito sa Canada, Furel. Ricky Lezares, aba! Sa kahaba-haba ng panahon. Etong kapatid ko rito sa hanabuhay sa real estate. Kasama ko dati sa Top Notch Realty. Etong magandang lalaki na ito, Ricky Lezares. Ngayon lamang tayo nadalaw. Mantakay mo yan, ha? Kung tutuusin, isang sakay lang ng kotse, wala pang 10 minuto, nandirito na ito nandirito ito sa Jersey City kaya lamang malapit man, malayo rin ngayon ko lang nakita ang pangalan ng pare ko Ricky Lezares, pare ko. Thank you. Welcome sa ating FSL community. Eric Herodias Partoza. Pare ko, thank you. Welcome back. Ito minsan nawawala rin itong kaibigan natin, pero I'm very honored kapag nandiyan siya. JC Robles Villadiego, good morning na lamang, Furel. Galing dito sa Arizona. Ang kaibigan nating JF Robles Villadiego. At saka si parang Kik Mendoza. Kik Mendoza. Delikado itong matabihan. Baka bigla kang tadyakan Kik Mendoza. Are ko, happy watching. Maraming salamat. At saka, sabi niya nga pala, Bicolano nga. Sabi ko na Bicolanong kaibigan natin Sabi niya, nagdadalan ako digdi sa Naga. Padim Furel, Kik Mendoza. Thank you, pare ko. Maraming salamat. I am watching, Furel, regards to the whole family. God bless na lamang as always. Sabi ng aking kapatid si Atenens. And then Herminia Tanedo also with us. Sabi niya, good evening, Furel. Nawawala ang signal ko po. Umuulan daw dito sa amin. Sa Angeles City. Okay ang signal, ha? Pag napatakan ng ulan, nawawala, ha?
Kaya bigyan na ninyo ng puwang dyan si Elon Musk. Gusto niyang pumasok sa satellite feed dyan sa Pinas. JF Robles, puro uragon di pusa mayong sumaltak. Di ko maintindihan pare ko yan sinabi mo. Bicolano Bicolano si JF Robles Villadego Hindi ko lamang maintindihan yung sinabi niya Promote Philippines, tanggalin ang lahat ng mga magnanakaw. Lahat magnanakaw, tanggalin. And then promote the Philippines, sabi ni JF Robles Villadego. Tama yun, pare ko Sabi ko na kanina kaming mga nasa media, I am referring to professional media men. Yung talagang naninindigan sa aming mga sinumpaan bilang mga journalists. Hindi mga vloggers, hindi mga trollers. Journalists na tunay. Sinumpaan namin yan Tama yun Tama itong sabi ni paring JF Robles Hindi mo kailangang manikluhod Hindi mo kailangang makiusap na pagandahin ang mga balita para sa Pilipinas. Tanggalin ang mga magnanakaw. Kayong mga butante kasi may kasalanan Tanggalin ang mga magnanakaw, mga tarantado at mga balasuba sa gobyerno. Ang sisingaw dyan ang ganda, bango ng amoy. Diba? Paring Roy Joy Rabal? Paring Ray Joy Rabal. Si paring Ray magaling ito By the way, paring Ray, at saka kay Mare, kay Joy, salute sa inyo riyan, sa inyong tanggapan. Recognize sa Pilipinas itong paring Ray Rabal, dahilan sa kanyang contribution sa pagpapalago, pagpapayaman ng buhay ng mga nasa medical fields na kanyang ikinakalat dito sa Amerika sa magitan ng mga lehitimong employment. Nurses particularly. Libu-libong mga nurses ang nandirito sa Amerika gawa ng pamamaraan, legal ways na ginagawa ni paring Ray Raval sa kanyang recruitment na mga professionals from the Philippines particularly to the United States. Keep up the good work, pare ko. Ray Raval, diyan sa California. Thank you. At maraming salamat sa alalay sa akin ngayon. Medi Foster Loza, unable to beautify the image of the country, mag-resign kayong lahat ng mga nasa pwesto. Matindi ito. Yan ang wish ni Medi Foster Loza. Gusto ninyong maganda ang pananaw ng gobyerno, ng tao sa gobyerno, mag-resign kayong mga balasubas. Dinagdag ko na yung balasubas Ayun, nasa pwesto lang kasi nilagay ni Marico Medi Foster Loza. And then si paring Sok Efren Demerano, si BBM, ay puro salita Iba ang sinasabi, iba ang ginagawa. Aray, aray, aray. Sabi ni paring Sok Efren Demerano. Tama po. Dapat talaga ay katotohanan lamang ang ipalaganap at di yung mga kasinungalingan na nangyayari tulad ng mga ginagawa ng mga trolls nila. Sabi ni Angie Kimbiao, Coco Levy plus Coco Fed plus OCPB, anong nangyari? JF Robles. Pag-usapan natin, mamaya lamang pare ko'y. Pag-usapan natin. Pag-usapan natin sapagkat diyan ay mahalaga, especially kung kayo ay mga miyembro ng Social Security System, kayo ay mga veterano, may mga tinatanggap sa Social Security, kayong mga nagbabayad sa Social Security, kayong mga nagbabayad at mga miyembro ng Government Service Insurance System, pag-uusapan natin ang bagay na yan ngayon na, mga kapitbahay. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly.
ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. Pakiayos natin ang ating mga orasan, mga kapitbahay. It's 10:02, alas 10:02 ng umaga, Eastern Standard Time dito sa USA. Samantalang alas 11:02 naman ng gabi, Philippine Standard Time. Alas 3:02 ng hapon sa London. Alas 6:02 ng gabi sa Kingdom of Saudi Arabia. Alas 12 ng hating gabi, 12:02 ng hating gabi sa Japan. At alas 5:02 ng madaling araw, diyan naman sa Hawaii. Ang ating mga kaibigan riyan naghihinanakit eh. Sabi niya, porque kami madaling araw, hindi mo kami nababanggit dito eh. Nanunood naman kami. Parang yung mga kaibigan natin riyan sa Alaska. Sa Alaska ngayon ay alas 6:03 na ng madaling araw. Alaska time. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Tingnan ninyo itong litrato na ito ng dalawa. Ang, anong tawag niyan, pinsan ni BBM at saka yung kanyang anak. Tumingin kayo ng mataimtim sa kanilang mga muka. At ano ang inyong masasabi sa kanilang mga itsura? Medyo black and white ko lamang na i-print ito eh. Sayang kasi ang ink eh. Tingnan ninyo maigi yung kanilang mga mukha. Yan, wala na akong sasabihin. Basta sabi ko lang sa inyo, tingnan ninyo. Yan ang ating mga kaibigan sa The Grudge. Gising kayo mga kapitbahay. Sabagat itong Maharlika investment fund na ito. Sabi ni Amy Marcos, very, very scary. Nakakatakot itong panukala na ito na Maharlika investment fund. Pero ako, kinakabahan, pagkat sa panahon ito, na ang sama ng ekonomiya, pati yung World Bank sabi, bagsak na bagsak sa susunod na taon sa 2023, sa kalagitnaan, lalala pa raw. Pagkatapos, alam natin na lumulobo ang utang ng Pilipinas. Samantalang, malaki pa rin ang utang natin sa mga health workers, hindi pa bayad, senior citizens, kulang-kulang pa rin ang stipend, ang laki-laki ng utang natin panlabas. O nakakatakot yata ipusta yung retirement fund, yung pension fund ng GSIS. Nakakatakot yata, wag naman i-invest so-called, pero high risk pa rin kasi alam naman natin ano nangyari doon sa mga AMSLY, lahat ng SLY na naubos ng pera ng mga pobre sundalo. Kasi tama ba yung panahon ngayon na mag-i-invest ka, medyo kahit papano, high risk yan, pagkat ang sama-sama ng ekonomiya ng buong mundo. Isa pa, kailangan pag-usapan, sino mag-handle niyan? Ang Norway, ang siyang template, nagkaroon ng sovereign fund nung nagkaroon sila ng North Sea oil and gas profits. They got a windfall. Nagkaroon sila ng, kumbaga, nanalo sila ng loto, ika nga. Wala naman tayo napapatalunan, nakaka-nervyos yata. At ikalawa, sino magmamanage dyan?
Nakita natin sa Norway, yung kanilang central bank through the Ministry of Finance, ang siyang humahawak niyan. Sino hahawak sa atin? Isa pang usapin niya na mainit at nakita natin ang kapitbahay nating Malaysia, talagang disaster ang nangyari sa kanilang 1MDB na nakurakot na yung pera, ibinagsak pa yung buong pamahalaan at yung partido na nag-umpisa sa Republika ng Malaysia. Nakakatakot talaga ito. Yan mismo ang tinig ng kapatid ni BBM, Senator Amy Marcos. Nakakatakot talaga ito. Yung kanyang binabanggit na bansa ng Norway, isa yan sa ilang mga, sabihin nating, may funding, may excess money. Kaya sila'y nagpasimula rin ng sovereign welfare fund sa kanilang mga mamamayan. Ang kaso, yung Norway, kababayan, nalugi ito lamang na taon na ito, 2022. Nalugi yung kanilang pinamuhunanan sa kanilang investment fund ng $174 billion. Nawala. Parang bula. 174 billion US dollars. Unang 6 na buwan lamang ng taong kasalukuyan. Yan ang Norway. Yan ang binabanggit ni Amy Marcos na template o kaya'y naging kopyahan ng mga alalay ni Mr. Marcos dito sa pagmamadali, hindi lamang ordinaryo, pagmamadali na isulong itong Maharlika Investment Fund na ito. South Korea, for example. Malayo ang kalagayan ng South Korea sa Pilipinas. Kaya ito'y nag-investment dito sa tinatawag nilang investment fund na ito sa welfare kapakanan ng kanilang mga mamamayan. Extra money. Pero nalugi, etong taon din na ito, 28.4 billion US dollars ikinalugi ng South Korea. Huwag na nating banggitin pa yung Malaysia. Ito'y talamak ng binabanggit ng lahat ng mga salungat dito sa proposition na ito, maging ni Amy Marcos, gawa ng dito sa damakmak ang ninakaw. Ninakaw mismo ng kanilang punong ministro diyan sa Malaysia, Najib Razak. Nagnakaw ito ng katakot-takot sa kanilang 1MDB. Magkakaanong ninakaw nito? 46. Hindi 46. 11 billion. 11 billion ang ninakaw dyan sa kanilang fund sa Malaysia. Ang sinasabi nitong mga dumedefensa, kagaya ni Salcedo, Congressman Salcedo, yun namang Malaysia, hindi natin pwedeng ihalintulad sa Maharlika, sabagat yung Malaysia, yung kanilang punong ministro, yung pera roon ay halos kanya yun . Kaya hindi pwedeng ipareho. Gawa ng kung ninakaw man ayon sa West, sa mga husgado ng Malaysia, yung 11 billion, yun ay kanyang pera. Defensa ni Salceda. Ang pag-usapan natin mga kababayan, pabayaan ko na yung iba, yung galing sa Land Bank, pabayaan ko na ito. 50 billion, Land Bank. Development Bank of the Philippines, 25 billion. Pabayaan ko na ito. Hindi ko naiintindihin. Parang Tony Ahero, wag na. Pag dinampot ko yung telepono, mapuputol ako on the air. Ang pag-usapan natin, itong gusto nilang kaltasin sa GSIS at saka SSS, sabagat ito ay defecto at direkto na makaka-apekto sa buhay ng bawat mga Pilipino, average and below average very specially. Ito yung 72% ng populasyon ng Pilipinas na nasa average katamtaman ng buhay hanggang doon sa grabing dapa
sa kanyang paghihirap. Poverty, kahirapan ang kanilang tinatamasa. 72% ng mga Pilipino. Social Security, 50 million ang gustong, 50 billion, hindi million, billion. 50 bilyones ang gustong kaltasin ni BBM para ilagak dito sa Maharlika Fund na ito. At GSIS, 125 billion ang naiskaltasin dito ni BBM. Dinidiretso ko na si BBM sabagat sa pananaliksik natin, itong proyekto na ito ay idea, direktong-direkto ni BBM. Ginagamit lamang niya si Romualdez at saka ang kanyang anak at ang 5 pa na mga masusugid niyang alipores diyan sa Kongreso. BBM ang punot dulo at ang godfather nitong Maharlika investment na ito. Nasilip kasi ng mga alipores ni President BBM yung mga investment fund allocated by these agencies para sa kanilang self-generating income. Like for example, ang GSIS, meron silang 1.3 trillion na nakalaan for investments. And then ang SSS, 702 billion ang nakalaan. Land Bank, 2.9 trillion. Development Bank, 1.1 trillion. So ang may pinakang malaki rito ay itong GSIS. Sa dalawa, GSIS at saka ang SSS. Ito ang natatanaw nitong mga inutusan ni BBM na bumalangkas ng Maharlika Investment Fund. Sabi nila, kaltasan natin ito. Ilagay natin dito sa mga malalaking ticket projects ng national government. Like mga dam, mga infrastructure niyan kung ano-ano mga tulay. Sabihin ninyo, ba maganda naman pala ang proyekto? Pag-uusapan natin. Wait a minute. Pag-uusapan natin kung ano nga ba itong mga ito. So yun ang kanilang mga idea, mga kababayan. Ngayon, marami ang mga sumasalungat dito, iba't iba ang mga kadahilanan na kanilang mga binabanggit. Tayo naman ay babanggit din na nangaayon sa pananaliksik na ating ginawa. Unahin natin, ito pong kapakanan ng mga kababayan natin before anything else. Yun ang punot dulo ng ating usapan ngayon. Ito ba'y makabubuti sa ating mga miyembro ng Social Security at mga miyembro ng GSIS? Gawa ng meron naman palang mga investment projects itong mga ito. May mga pera palang nakalaan talaga. Well, ito po ay mga ginagawa ng mga administrador ng mga SSS at ng GSIS sa kanilang mga financial groups. Matatalino ang mga ito na talagang nakalaan para sa paglalagak ng mga pautang sa mga deserving na mga tao na at kumpanya na pwedeng mapagkakitaan nila. Kaya nga ba sila ay nakapaglalaan, nakapag-iimbak din ng mga pera? At nakalalaan at nakapag-iimbak na mga perang excess dito sa kanilang mga investments. Like GSIS, 1.3 trillion, SSS, 702 billion. Malaki. Pero itong balakay na ito ay tiningnan ko itong mga initial, itong actually balangkas. Outline ng kanilang panukala dito sa Maharlika Investment Fund na ito. Nakakatakot lamang, dito lamang sa mga provisions, mga artikulo dito sa kanilang panukala. Nakapaninindig balahibo na eh. Pakinggan ninyo itong ilan lamang sa mga
nais kong tukuyin sa inyo. Mahalagang bagay ito. Una, etong isang provision ng kanilang panukala dito sa Maharlika Investment. Nakalagay dito, the bill seeks to exempt government financial institutions kagaya ng GSIS, SSS, DBP, PNB, etong mga magbibigay ng contribution. The bill seeks to exempt the government financial institutions that contribute to the proposed fund. Ang kanilang panukala, that they will not be covered by Republic Act number 10-10149 o kaya yung government organization and corporations. Ano ang mga kasangkot dito? Exemption na ipinagkakaloob sa kanila na hindi pwedeng ibunyag ang mga salary grades, hindi pwedeng i-disclose yung kanyang o kaya special audit sa mga ito sa mga disbursements ng pera na nakalaan dito sa Maharlika Investment Fund. Hindi lamang yan. Isa pang proviso, isa pang bahagi ng panukala. They will be exempted, itong mga GSIS, SSS, Land Bank, they will be exempted pang Republic Act 6758. Alin ito? Salary standardization ng mga empleyado nitong GSIS at saka SSS. Mamaya pag-uusapan natin ang mga nakapaninindig balahibo, scary na mga bagay na may kaugnayan dito sa mga exemptions na ito. Isa pa, the bill would also vest the leadership of the MIF, Maharlika Investment Fund, to a single individual. Isang tao lamang ang mamumuno rito at hahawakan niya ang pwesto. He will hold the position of both the chairmanship and the chief executive office for a term of 7 years. Yan ang ilan lamang na sa mga nakapaninindig balahibong provisions ng panukalang batas na ito. Pag-uusapan natin isa-isa. Okay. Mga exemption muna. Well, ito pong unahin natin itong presidente. Nag-iisang pwesto ang kailangang humawak dito, definitely ang presidente ng Republika ng Pilipinas. Provision yan ng panukalang batas. Walang ibang tao ang mamumuno rito sa Maharlika Investment Fund na ito kundi ang presidente ng Pilipinas. Siya ang magiging chief executive officer at siya rin ang magiging chairman of the board. Sabi ni Imelda, ni Aimin, nakapaninindig balahibo yan. And I agree. Nakakapanindig balahibo na si BBM ang manunungkulan bilang chairman at chief executive officer ng Maharlika Investment Fund na ito. Bakit? Balikan natin. Sabi nga ng kanta, let me count the ways. Pag-usapan natin, bakit nakapaninindig balahibo sa mga kataga ni Aimee na ang presidente ang mamuno dito sa MIF. Unahin natin ang kanyang karakter. Sorry sabi ko na nga, wala tayong personalan dito. Ang pinag-uusapan lamang natin dito ay mga data, mga tala, mga dokumento. Ang karamihan dito'y galing pa sa mga husga ng Supreme Court, ng Court of Appeals at kung ano-anong mga korte pa. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong daigdig. BBM, pinuno
Siya ang mamumuno, siya ang magiging chairman of the board, siya magiging chief executive officer ng Maharlika. Sino si BBM? The least na masasabi ko kay BBM, penekin nito ang diploma. Hindi yan bulong-bulungan. Ano ang sabi ni Kathy King, private secretary ng registrar ng Oxford University, na kung saan sinabi ni BBM, doon siya nagtapos ng kanyang kolehiyo. Sabi niya, there is no record linking between the Bachelor of Arts and the special diploma referring to BBM, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Walang kaso, walang record. Pero hanggang ngayon, pinagdidiinan ni BBM, graduado siya ng Oxford. Karakter. Wala bang pagpapahalaga sa kanyang sarili, ang tao na kagaya nito? Mapagkakatiwalaan ba ito? Diploma lamang hindi niya pa maituwid. And then let's go up. Naging gobernador, naging congressman ng Ilocos, President BBM. Sabi ng Korte Suprema, final and executory, may utang si BBM sa BIR. Hanggang ngayon to the tune of 203 billion pesos. Karakter ang pinag-uusapan natin dito. Taong bayan ang pinagkakausapan natin dito. Kumpiyansa ang pinag-uusapan natin dito. 50 billion plus 150 billion GSIS and SSS, pera ito ng mga contributors sa naturang mga sangay ng gobyerno. Ipagkakatiwala ba ninyo ang pera na ito dito? 203 billion. Utang sa inyo. Siya bilang taxpayer, babayaran sa gobyerno kagaya ng mga ordinaryong kagaya natin, nagbabayad tayo ng buwis, kinakalta sa ating paycheck ng ating mga employer, whether you are in the government service or the private corporations, binabawas yan. Pagdating ng tax month, wala na, goodbye. Yung binayad natin, nandoon na sa kaban ng GSIS at saka ng SSS. 203 billion, malaking halaga ito kung binayaran ng buwis na ito. Hindi lamang yan. Siya ang administrador na ayon sa PCGG, ninakaw ng pamilya ng mga Marcos ni President Ferdinand Marcos, idineposito ang mga nakaw na ito sa Swiss Bank sa Switzerland, nabawi na ang halos kalahating bilyon, hindi kalahati, 5 billion US dollars. Nabawi na ng PCGG, meron pang babawi in almost 5 billion US dollars. Pinanggagalaitihan na hawakan ito, kontrolin, at hindi maibalik sa kaban ng bayan. Already legally, sinabi na ito ng mga korte na pag-aari ito, maging ng korte ng Amerika, pag-aari ito ng mga Pilipino, ibalik sa kaban ng mga Pilipino. Almost another 5 billion US dollars still nakatago pa sa mga bangko na pag-aari ng mga Marcoses. Administrador, Mrs. Marcos at saka BBM. Ayaw. Napakadali namang sabihin ito, okay, since ako ay presidente na, kailangan ko ang tiwala ng taong bayan, kailangan malinis ko na ang pangalan ng aming pamilya, balik ko na, wala nang question sa inyo na. Kunin na ninyo ito ang mga papeles niyan, balik sa kamay ng taong bayan ng almost 5 billion US dollars na ill-gotten wealth namin. Malinis, di ba? Pero hindi, hanggang ngayon nanggagalaiti pa rin. Ayaw bitawan.
karakter. Mahalaga pa ba ito sa mga tao ngayon diyan sa Pinas? Especially those na mamamahala sa ating pamahalaan? Saan galing itong 10 billion US dollars na naideposito sa mga Swiss banks at naibili ng mga property sa New York, diyan sa Pilipinas, worth billions and billions of dollars? Nasabi ng mga korte, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa Amerika, ill-gotten wealth. Well, ang mga ito ay galing din ang iba sa kagaya ng Maharlika Investment Fund. Alin ang most prominent na involved ang kanilang pamilya dito sa investment fund na ito? Alin ang pinakang prominente with close semblance dito sa investment fund na ito? Ito po yung Coco Levy Investment Fund. Ano itong Coco Levy Fund na ito? Halos, kung titingnan ninyo itong draft ng bagong proposal na ito na Maharlika Investment Fund na ito, nakapaka malapit ang kanilang semblance doon sa mga original investment fund documents ng Coco Levy. Ito pong Coco Levy na ito ay mga actually binuo ito sa isang napakagandang pangarap eh. Ramon Magsaysay pa ang may panukalan nito eh. Kaya lamang hindi na nagumpay sa makatao, makadiyos, makamagsasaka na panukala ni Ramon Magsaysay dito sa Coco Levy Fund na ito. Nung pumasok si Mr. Marcos, Ferdinand Marcos, 1965, nakita nito ang potential nitong Coconut Levy Fund. Kaya nagsagawa siya ng ilang mga presidential decrees kung ano-ano ang kanyang mga binuo na mga reglamento tungkol dito at kung saan-saan ito pwedeng gamitin, kung sino-sino ang pwedeng mamuno rito. Nagsimula ng magkawindang-windang etong Coco Fund nang ito ay mahawakan noong mga 1970s ni President Ferdinand Marcos Sr. Nakalikom ito ng almost 150 billion in assets nang simulang hawakan ito ni Ferdinand Marcos Sr., 150 billion assets ng Coco Levy. Ang problema, sa umagitan ng mga decrease, naging involved dito yung mga cronies ni Mr. Marcos. Ito'y dokumentado ito, ha? PCGG ang dokumento nito. International Court ang may hawak nito. US courts ang may hawak nito. Napahawak ito kay Dading Cuangco at saka kay Juan Ponce Enrile. At saka meron pang mga iba. Saan napunta yung 150 billion dollars assets ng mga magsasaka? Well, sila po'y kinukolektahan ng mga, ang tatay ko nung araw, nakagisnang ko na ito, 1970s. Bawat pisar o kaya pagtitimbang namin ng kopras, yung kinikita, 10% to 30%, 10% hanggang 30% sa total na kita ng isang magkukopra. Binabayad dito ng tatay ko sa buwis sa gobyerno. Dito sa Coco Levy Fund. 30%, 30%, sa madali sabi, for every 100, 30 pesos dito nakakaltas
para dito sa Coco Levy Fund na ito. Tingnan ninyo kung gaano karami ang nalilikom na pera rito. Gawa ng ito ang ikalawang pinakang malaking industriya sa Pilipinas during those times. Second to sugar. Ang export ng coconut hindi lamang sa langis, hindi lamang sa bao, sa katawan ng nyug. Byproducts nito siyang damakmak pinagka-interesan ni Mr. Marcos. Pinasok si Danding Cojuangco, pinasok si Juan Ponce Enrile, and then nabili ng mga ito ang mga United Coconut Planters Bank, ang mayoriya ng stock ng San Miguel Corporation. Remember, eto lamang nakalipas na mga ilang buwan, mismong si Jaime Marcos may sabi na may claim kami diyan sa San Miguel Corporation na pag-aari na ng mga ang. May claim kami. Jaime Marcos may sabi niyan. Bakit? Sabagat, bagaman ang mga nakapangalan dito ay sina Danding Cojuangco sa San Miguel Corporation, ang mga ito, sabi ng PCGG, dami ni Mr. Marcos and the family. Ito pong mga nagaganap dito ngayon sa, mantaka mo, hindi lamang yan, by the way, Kung ang pag-uusapan natin ang Coco Levy Fund, hindi lamang yan Napakarami pa na mga kinapuntahan ng pera na nagsimula sa ganitong uri lamang ng funding, Maharlika Investment Fund, Coco Levy Fund, pero iba na ang kinahinatnan. Kaya sabi ni Aimee, scary, nakakatakot. Lalo tigit, hindi lamang si BBM ang mamumuno rito, kundi nasa kamay ng politika. Kaya tingnan mo minamadali itong pagpasa ng Coco Levy Fund, ng Maharlika Fund na ito. Tingnan ninyo ang mga personality sa likod ng mga ito. Sino-sino sila? Well, pag nakilala ninyo kung sino-sino sila, i-backtrack ninyo yung kanilang mga records. Kung hindi ang mga ito ay mga palipat-lipat ng partido, ang mga ito ay nasa listahan ng mga sip-sip sa mga nasa administrasyon, kung hindi sila mga ganyan, sila'y mga hindi lamang cronies, kundi sila'y mga miyembro ng dinastiya. Sabi ni Aimee, it is scary. Nakakatakot na ang mga ito ay ma-involve dito sa mga fund schemes na ito, especially na nililiwanag sa proviso nitong panukalang batas na ito na hindi pwede silang pakialaman, maliwanag ito dito sa proviso, na ang mga empleyado nito, ang mga official nito, ay makapagtatakda ng kanilang sariling mga pasahod, exempted sa mga regulasyon ng kung ano-anong mga batas na nagtatadhana ng mga maximum salaries ng mga public officials and private employees. Dito, kung ikaw ay nandirito at kasama ka, nasa organisasyon ka, staff, o kaya executive ng Maharlika Investment Foundation, makapagtatakda ka ng sarili mong sahod na hindi ka pagbabawalan ng gobyerno. Salary standardization exempted. And then, asan ba rito yung regulasyon na yan? Hindi ka pwedeng pakialaman sa mga itatakda mong sahod sa iyong sarili. Hindi ka pwedeng pakialaman sa itatakda mong pasahod sa iyong mga executives. Sky
is the limit. Hindi bulong-bulungan yan, mismong nasa proviso, nasa bahagi ng provision nitong panukalang batas na ito. Independent of any other government auditing, independent of any rules and regulations, or exempted from any rules and regulations limiting salaries and compensations of executives and officials of Maharlika Investment Foundation. Dito lamang red flag na eh. Bawal. Hindi pwedeng pakialaman magkakano ang sasahurin. Ganito. Hindi pwedeng pakialaman. Ba sobra-sobra ho ang sahod na yan. Hindi pwedeng pakialaman. The compensation of the officers and key personnel of the Maharlika Investment Fund or corporation shall be set based on the collective classification consistent with international standards. Dolyar ang pagbabasihan. And will be exempted from any of government limitations, acts, or rules, salary standardizations. Exempted. Hindi pwede. At maliwanag na ito pong mga bagay na ito ay pinag-aralan nila. Mga senyales, red flags, na halos ay kaakibat na mga naganap noong mga nakalipas na panahon. Particularly dito sa kasong pinag-uusapan natin, ito pong Coconut Levy Fund na ito. Kasaysayan ng ating bansa na sa panahong ito ay nakapaninindig balahibo, sabi ni Amy Marcos. Hindi lamang dito sa dahilan sa mga regulasyon na ito na nakasaad mismo dito sa panukalang batas sa Maharlika Investment Fund na ito, kundi mismong sa kalagayan ng ating panahon, mga kababayan. Mismong sa paghihikahos sa economic condition ng ating bansa, ang deficit ng Pilipinas ngayon, mga kababayan, umaabot ng 54%. Ano ang deficit ng bansa? Ito yung kapasidad ng bansa, pera ng bansa on hand na pambayad sa utang. 54% ang kakulangang pambayad ng Pilipinas sa mga obligasyon ito sa kanyang mga pagkakautang. So is it the right time sa mga Pilipino, kay BBM na isa katuparan nitong Maharlika sa pangalan lamang ako'y pinaninindigan ng balahibo. Kayong mga bago pa lamang na ipinanganganak, alam ba ninyo kung anong ibig sabihin o kaya ano ang naaalaala naming mga matatanda na kapag nababanggit natin ang pangalang Maharlika? Yan ho ang ikinabit na titulo ni Mr. Marcos at saka ni Madam Imelda sa kanila nung sila'y naupo sa Malacanang. Lahing Maharlika. Lahi ng Maharlika. Kaya yung pangalan na ito, sa pagkakabanggit lamang yan, maalaala ninyo si matandang Marcos. Maharlika. Diyan lamang, siguro isa sa mga dahilan kung bakit sinabi ni Jaime, nakapaninindig balahibo, it's scary. Even to think na sa panahon na ito na meron tayong budget deficit, 54% ang kailangan nating ipuno sa mga obligasyon natin regular. Wala tayong pampuno. At hindi lamang yan, mga kaibigan, hindi lamang yung deficit na yan ang kailangan bigyan natin ng masusing
evaluation, pagtimbang, kundi ito pong kahirapan ng ating mga miyembro ng SSS in particular at GSIS. Hirap na hirap nga nating ipagkaloob sa kanila yung pensyon na 2,000. May mga paano ka lang dagdagan ng 1,000 pa ang pensyon. Sabi ng SSS, wala tayong pera. GSIS nais dagdag, wala tayong pera. Pero ito GSIS 150 billion, SSS 50 billion ang nais kaltasin ni BBM para diyan sa Maharlika Fund. Hirap na ang tao Alala ninyo, kinurakot na ng Farmally 42 billion. Kinurakot na ng Malacanang noong nakalipas na panahon, 9 billion. Intelligence Fund, 5 billion. Di ba? Office of Malacanang yan. Noong nakalipas na taon, simula nang naupo si Mr. Duterte, 5 billion Intelligence and Confidential Fund. Ngayon, yung kanyang anak gusto rin gumaya. Kaya meron na rin siyang 550 billion. 150 sa education, 650 pala. 500 sa Office of the Vice President. Intelligence and Confidential Fund. Nasabi lang itong kanyan, pero ang totoo, yan illegal naman kung tutuusin Sabagat wala silang karapatan diyan, hindi nila trabaho ang gumapang upang maniktik. Intelligence Fund, Confidential Fund, uri ng pagnanakaw yan kung talagang tutuusin Hindi lamang itong kakulangan ng pera na ito dito sa kaban ng bayan pambayad sa utang, kundi inflation ng bansa. Sa panahon na ito naghihikaos, wala tayong bawang, wala tayong sibuyas, wala tayong bigas, wala tayong karne, wala tayong isda, puro imported ito Ito ba'y masusuplayan nitong 250 initial funding ng Maharlika? Wala. In fact, kataliwas, nababawasan ang pera sa kaban ng bayan. Mapapagaya tayo sa Norway, 174 billion ang nawala. Unang kalahati lamang ng 2022. Salaminan ng ating mga magigiting na mga congressmen sa kanilang pagbalangkas nitong kanilang Maharlika alinsunod sa kagustuhan ni President BBM. Hindi lamang yan, may tanong natin sa sarili. May karapatan ba ang national government na apakan ang karapatan ng mga miyembro ng Social Security, ng government service, na kunan sila ng kanilang kabuhayan sa magitan ng pagkaltas ng funding para sa Maharlika? Private fund ito Hindi ito pag-aari ng gobyerno. Government Service Insurance System, bagaman ang katagan nito ay government service, pero ang pera nito ay galing sa individual contribution ng mga miyembro, ng mga empleyado ng pamahalaan na sa panahon ng kanilang paninilbihan sa gobyerno, kinakaltas sa kanilang sahod ito. Taxes, hindi pa kasama riyan. Membership sa GSIS, hiwalay sa buwis. Sa buwis lamang 23-30%. Binabawas sa mga empleyado. Plus itong membership sa GSIS pa. Hiwalay na kinakaltas. Membership sa SSS, hiwalay na kinakaltas sa buwis na kanilang binabayaran.
Meron bang karapatan ng gobyerno na pakialaman ang private funding na ito ng mga ordinaryong mga manggagawa? Sa pananaw ng marami, this is a private money na kailangan ang basbas ng bawat miyembro o mayoriya ng mga miyembro nito kung papayag sila na kaltasan ng kanilang mga naiipon na pera para dito sa Maharlika Investment Fund na ito. Ang isa pa ritong ikinatatakot natin mga kababayan, sabi ni Salceda sa interview, saan po ninyo gagamitin itong investment na ito? Sabi ni Salceda, well, alam mo, kailangan natin kasi may funding tayo. Parang ang gobyerno ay makapag-involve, mapasama sa mga direktong pagpapatayo ng mga dam, ng mga tulay, ng mga kalsada. Well and good. Maganda sana. Patayo ng dam. Oh, okay. Magsasaka. Patayo ng tulay. Okay. Oo. Pero hindi ba meron tayong Department of Public Works and Highways na kailangan gumawa riyan? Hindi ba itong mga ito ay pwedeng pasukin sa ilalim ng PPP, Private Public Partnership Program, na sinimula ni Noynoy Aquino? Kaya tayo nagkaroon ng mga skyways. Gawa ng panimula ng PPP program ni Noynoy Aquino. Kaya tayo nagkaroon ng SLEX, NLEX. Gawa dyan, mga private corporations ng mga ito. We do not need the money of private individuals from SSS and GSIS to finance these projects. Utak ang kailangan. Nagpapakita ba na walang utak ang presidente natin at wala siyang makitang maaring paraan para makapagpatayo ng mga tulay at mga kalsada? Kundi ang pera ng SSS at saka ng GSIS, hindi ba inabot ng ulo? Na pwede palang PPP. Kaya tayo nagkaroon ng mga skyways sa palipalibot ng Metro Manila dahilan sa PPP. Pwede nating itayo ang dam sa magitan ng PPP. Hindi kailangan kaltasin ang pera ni Juan de la Cruz na dapana sa 2,000 isang buwan na pension ng SSS. Ang masaklapan nito mga kababayan, natatandaan ninyo yung ZTE ni Gloria Macapagal-Arroyo. Hello, Garcia. ZTE. Dito sa Amerika, bawal na ang ZTE. Bawal na ang Huawei. Bakit? Bawat bill nito may lagay. Mantakin mo, kung itong Maharlika Investment Fund ay nagkaroon ng deal, maniwala kayo sa hindi, pag iyan ay nagsimula, yung mga sinasabi ni BBM na mga project ni Salceda, na mga project ng mga dam, ang mangunguna riyan ng mga papasok, mga Filipino-Chinese businessmen na may mga partnership with mainland China. CCP, Chinese Communist Party, o kaya mismong mga bangko, semi-government bank sa mainland China. Yun ang mga papasok riyan. Pag pinasok ang ganitong uri ng mga negosyo, deals, government to government, pag China ang kaugnay ni riyan, more often than not, merong lagay. Merong connivance. Merong intimidation. Naalala ninyo yung Kaliwa Dam? Project yan ni Duterte with Xi Jinping, ginawang bingwit ni Xi Jinping. If i-finance namin yan, halaga 29 billion projects. 5 ulit na dumalaw sa China. 29 billion ang investment ng China sa Pilipinas. Umalis na si Duterte, Mayo 30. Umalis na. BBM na. Anong project ang nagawa ng China sa Pilipinas? Wala pang 1%. Ilan? 14 million? Out of 29 billion?
Akay mo yan. Ginawang bingwit eh. Yun ang mapapasok natin kapag tayo ay pumasok dito sa Maharlika Investment Fund na ito. Sabagat ito'y patatakbuhin ng politika. Pag pinasok ang politika riyan, wala na kayong mahihita pa. Fuera de los buenos, hindi ko nilalahat, sa mga nakaupo sa gobyerno, kayo na mismo makapagsasabi. Ano ang pagtitiwala meron kayo sa mga namamahala ngayon sa pamahalaan? May trust? May paniwala ba kayo? May tiwala ba kayo? Meron ba kayong pagmamahal sa mga namumuno sa pamahalaan ngayon diyan sa Pilipinas? Wala akong sagot diyan, nasa sa inyo po ang kasagutan. Ano man ang inyong mga kasagutan, mga kababayan, at ano man ang mga napulot ninyong kaalaman sa ating bahaging ito, nasa sa kamay ninyo ang desisyon. Kagaya ng nasabi ko sa inyo kanina, dito sa Amerika, pag may ayaw kaming ginawa ng mga namamahala sa gobyerno, especially congressmen, mga batas na naisipairal, kagad ay binubomba namin ng email, ng tawag, ang mga congressmen na sumasakop sa aming lugar. At awa ng Diyos ay napapakinggan ang bulto-bultong reklamo ng mga mamamayan, ang tinig ng mga mas nakararami. Diyan sa Pilipinas, subukan natin ang ganitong uri. Meron tayong internet, meron tayong iPhone. Paabot natin sa mga congressmen natin na hindi napapanahon ng ganitong uri ng pagnanakaw ng pera ng mga contribution sa SSS at GSIS para lamang magamit dito sa Maharlika Investment Fund na ito. Huwag kayong manahimik, sabagat sa pananahimik na yan, maraming mga mangyayaring taliwas sa inyong mga kagagustuhan. Kung ayaw makinig sa inyong mga iPhones, mga messages, naandyan ang tinig ninyo sa harapan ng kanilang mga tanggapan. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Yan po'y napag-uusapan lamang natin, mga kapitbahay. Gawa ng mismong sa tinig ni Jaime Marcos, it is scary. Wala sa panahon, inflation nandiyan, kakulangan ng supply nandiyan, ang kakulangan ng pambayad natin nandiyan pa nakabitin sa ulo natin ang mga kaso ng graft and corruption ng ating mga empleyado ng gobyerno. Sila ang mga hahawak nitong investment fund na ito. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Thank you very much. Ang oras natin ay 55 minuto makalipas. Ang alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time. Alas 10:55 naman ng umaga, Eastern Standard Time dito sa amin. East Coast, silangang bahagi ng Estados Unidos. Medi Foster Laws, ha? I'm able to beautify the image of the country. Mag-resign na lamang kayong lahat ng mga nasa pwesto, sabi ni Medi Foster Loza. And then, saan ba ako napatigil? Richard Nuige, I'm watching Furel. And then Carolina Luge.
Okay, nandiyan din siya, Delilah C. Pulopot Waters. Kaagapay natin, Faye Lindenberger. Welcome back, Faye. Maraming salamat. At good morning na lamang, Fioret, Madam Hilda. God bless always, sabi ni Carolina Luge. Medi Foster Loza, mukha sila na magtiyuhing yung litrato nung magtiyo. Sinabi na po ni former Justice Antonio Carpio na bawal sa batas na pakialaman ang pananalapi at kontribusyon, exactly, ng mga miyembro ng ng mga miyembro at contributor lang dapat na makinabang. Siguro ito yung GSIS at saka SSS. Makinabang diyan sa kung kumita man ang Maharlika. Di kasama ang mga miyembro at mga nagbabayad ng contribution. Oo, pahingi ng kape na yun. Wala akong tiya. Tama ka riyan, hindi masyadong maliwanag, Medi. Pero tama ka riyan Itong contribution na ito, kaya nga sabi ko, wag nakawin Wag nakawin ng government, ng national government, ang private contribution ng mga miyembro ng GSIS at saka ng SSS. Kung wala kayong majority approval, kayong mga miyembro niyan, hindi pwedeng kaltasan ng national government ang funding na nalikom buhat sa inyong mga membership contributions ng SSS at saka ng GSIS. Angie Kiambawa Silo, gumagawa na naman ng mapagkakapirahan ng mga bayan. Kunwari project, hindi ko nababanggitin, Mariko Angie Kiambawa. Nabasa ko na, patay na naman ang Pilipinas at sasagarin na naman ang kaban ng bayan. Okay, ayos na Mariko. Rededs, thank you. Maraming salamat. Ang pondo ng SSS at GSIS ay personal contribution ng mga miyembro nito. Sabi ni Bonifacio Año Nuevo, the income of SSS and GSIS, investable funds, saan na ito? Investable funds must benefit only respective members. Magiging income ng Maharlika Wealth Fund ay tama ka riyan, pare ko. That's why sabi ko nga kanina yung katagang ginamit ko pag nanakaw. Sabagat oras na ito ay ginawa ng mga opisyal o kaya proponents nitong Maharlika investment fund na ito na sapilitan without the approval of the members of the Social Security at saka ng GSIS, ito'y pagnanakaw. Raul Villanada, I'm watching Furel. Rande Leyeva Lindio. Welcome sa ating FSL community, pare ko Bagong pangalan natin ito Rande Leyeva Lindio. Thank you, maraming salamat. Good morning, Furel. It's rainy days sa Durham, North Carolina. The same here, pare ko Napakakulimlim ng aming kapaligiran dito ngayon sa New Jersey. Makulimlim kagabi, magdamag din yung tikatik ng ulan. Hindi malakas, pero naandyan ang tikatik. Raul Villanada, pare ko. Interesting. Investing on scam, a big-time scam. Sabi ni paring Raul Villanada. Evelyn Punzones, I'm watching Furel. Bonifacio Año Nuevo, Maharlika. Like father, like son. Sabi ni paring Bone. Tatak Marcos talaga yan, sabi ni Raul Villanada. Serendipity Averelet. I'm watching Furel. Lahat ng mga paano ang kanyang
Talagang lahat na. Pare, Marikoy, hindi ko nababasahin yung sinabi mo, ha? Angie Kiambao Asilo. Bahala na lang kayong magbasa riyan. Raul Villanada, teka lang, may national budget, nasaan na yun? Hindi nga pwedeng isa lang ito para sa budget. You know why? Gawa ng may deficit na nga tayo eh. Magkano ang utang ngayon? 13 trillion ang utang ng Pilipinas. Ang deficit ng Pilipinas, ilan? 53% pare ko. Walang pambayad ang Pilipinas sa utang natin. Kaya, hindi pwedeng asahan yung national budget eh. At saka mas mahalaga sa national budget yung mga intelligence fund eh. At saka hindi lamang intelligence fund, confidential fund. 5 billion. Office of the President. Office of the Vice President, 650 million. Intelligence fund. Mas mahalaga ito eh. Kailangan kasi tiktikan kayo eh. Raul Villanada, pare ko, thank you ha. Nantitude you with us today. Ellie Marulio. Bagong pangalan natin ito. Welcome sa ating Fun Saturday, Ellie Marulio. Thank you very much. At saka meron pang isa pa sa ating FSL community, Hermie Reyes. Thank you, pare ko. Elmera Venilia, another brand new name. Thank you. Antonino Malay Manlolo, na andyan din. Jimmy Alcano, pare ko. Thank you. Pare kong tunay, Jess Sonorho. Maraming salamat. Thank you so much. Ang beauty queen namin, Marietta Lamar, dito sa New York. Thanks, Mariette. Maraming salamat for the company. Nantetudio, good morning. I'm watching. Sabi ni paring Nantetudio. And then Jimmy Alcano, mapayapang pakikinig sa lahat. Nakikinig kayo kay Furel. Sabi ni paring Jimmy Alcano. Thank you, Jim. Maraming salamat. Antonino Malay Manlolo, kung sinasabing bawal kunin ang pondo ng SSS at saka ng GSIS, anong gagawin ng taong bayan kung sinasalaulan ng pamahalaan ang batas, anong karapatan ng taong bayan di maiiwasan na mag-alsa? Wag na naman ganon, Mariko. Wag nang ganon. Siguro ang kailangan na lamang natin ay iparating sa kanila. Maglagay tayo ng placard sa harapan ng kanilang mga opisina. Ayaw ninyong pakinggan yung aming message sa iPhone. Ayaw ninyong pakinggan ang tawag namin sa telepono. Eto, ang mga plaka ng aming reklamo ilalagay namin sa harapan ng inyong mga opisina. Di ba, paring Jimmy Espinasiao? Good morning, Furel. Have a nice Saturday. Regards na lamang sa lahat ng mga kakampeng, Isabel, Leyte, at Ormoc City. Ano ito? Si Bayan Trabiana, nabanggit ko na lang kanina pa. Magaling itong aking asawa. O kukurutin ka sa tagiliran, ito pa. Thank you. Maraming salamat. Meron akong bagong hati eh. By the way, napagka-usapan na rin lang natin itong mga pera-pera. Pera-pera. Yung pong mga employers dyan sa Pilipinas, paalala ko lamang sa inyo, under the law, you are obliged, you are ordered to pay 13-month pay sa inyo pong mga empleyado, no exception. No exemption. 13-month pay. Huwag po ninyong ipagkakamali ito sa Christmas bonus. While ang Christmas bonus ay depende sa will ng inyong employer, ang 13-month pay ay compulsory by order of the law.
kailangan bayaran ninyo ang 13-month pay ng inyong mga empleyado. Christmas bonus, ibang klase po ito. Pakinggan natin si Madeline Villar Moratilio ng Net25. Meron siyang mas malawak na paunawa para sa inyo sa obligasyon ng mga employers na magbayad kayo sa inyong mga empleyado ng 13-month pay. Pakinggan natin ito. No employer is exempted from giving 13th month pay to their employees. Labor Secretary Bienvenido Laguesma also made an appeal to employers to give the 13th month pay to their employees in time so employees can use it to buy for their holiday needs. Pakiusap o panawagan, sana wag nang pag-abutin yung deadline na December 24. Dapat sana before December 24. Kung maaari sana, itong linggo na ito para medyo hindi masyadong hirap ang ating mga manggagawa sa pakikipagsiksikan sa kanilang pamimili. Laguesma said employers couldn't use the pandemic as an excuse to avoid paying their employees 13th month pay. Hindi po yun sapat na kadahilanan upang hindi sila bigyan o bayaran. Wala pong exemption, yun nga lang pong isang buwan dapat bigyan na Yun pong capacity to pay, pwede pong pag-usapan yun ng namumuhunan. The labor chief said the department is offering assistance to small businesses to ensure that they could pay their workers with their benefits. Dole said a worker is entitled to a 13th month pay even if he or she is working for just a month. And for employees who would not receive their 13th month pay after December 24, they could report it to the Department of Labor and Employment. Laguesma said Dole would mediate in favor of the workers. And for those workers who are hoping to have a wage increase before the end of the year or in the first quarter of 2023, Laguesma said they could not commit yet, but negotiations are underway before the wage board. Alin po ng pamantayan o panuntunan, isang beses lamang sa loob ng isang taon. Maliban na lamang kung mayroong tinatawag na supervening event. At yan ang tinitignan ngayon. Madeline Villar Moratilio reporting for Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Thank you very much, Mata ng Agila. Thank you. Yan ang ating Channel 25 dyan sa Metro Manila. Sabi ni J.F. Robles Villadiego, Coco Fund, anong nangyari na sa coconut industries natin? Bumagsak ang presyo mula noong 1970 hanggang 2022. Naghirap ang mga magsasaka at mga may-ari ng mga coconut farming. Carp, anong istorya na nito? Counterproductive solution. Yun nga ang sinasabi ko kanina paring JF yung tatay ko ay namuhunan ng malaki dyan sa coconut. Pag kami nagkukopra every 3 months, magkukopras kami. Maliit pa ako noon Pag kami nasa koprasan doon sa tabako, doon kami nagbibenta ng kopras, yung binabayad sa tatay ko noong kakaltasan na. Kinakaltasan na ng 30% ng kita para dito sa Coco Fed, Coconut Federation. Ito ibinabayad doon sa Coco Fund na sa magitan ng iba't ibang mga executive orders ni President Ferdinand Marcos, yung pera napunta sa mga kamay ng mga pribado. Napunta sa mga pagbili ng mga korporasyon, notably yung San Miguel, yung Coconut Bank, at saka napakaraming iba pang investments. Ang problema, yung kinikita ng mga ito hindi napupunta muli sa Coco Fed o kaya sa Coco Levy Fund. Hindi na ibalik. Kaya lugi. Hanggang ngayon, panahon ni Duterte, bago ito umalis sa serbisyo noong nakalipas na ilang buwan, binuhay nito ang kaso ng mga magsasakang marami patay na. Sabi ni Duterte,
pakinabangan na ng mga magsasaka yung natitira riyan, 72 billion pesos. Hanggang ngayon, walang ni isang kusing, walang natatanggap. Yung mga nalalabi pa na mga coconut planters na buhay pa. Walang nangyari. Yun ang kasaysayang kapitbahay. Yun ang pinangangambahan natin na hindi natin dapat payagan sa SSS, GSIS members na kunin, nakawin ang inyong mga kontribusyon para lamang dito sa Maharlika. Hindi tayo Maharlika eh. Tayo ay ordinaryong mamamayang Pilipino. Ang Maharlika dapat may sariling yaman, may sariling bilyon para ibuhay, hindi yung kaltasin ng pera na kontribusyon ng taong bayan. Diyan sa South Korea, mga kababayan, may mga sanctions na isinasagawa. Ang bansa na ito sa North Korea, sanction, ang ibig sabihin, mga pagbabawal, yun ang dapat gawin ng mga miyembro ng ating mga nasa SSS at GSIS sa mga opisyal ng inyong mga sangay ng gobyerno. GSIS and SSS, is-sanction ninyo ang inyong mga opisyal dyan, huwag galawin ang kontribusyong pribado ng ating mga miyembro. Just like nitong South Korea, dahilan sa madalas na paglabag sa mga teritoryo ng South Korea, ng North Korea, ang mga provocative na mga pagpapalipad ng mga missiles ng North Korea, ang South Korea kasama na ang Estados Unidos at iba pang mga bansa ay muling naghigpit laban sa North Korea, nagpairal ito ng mga karagdagan na mga sanction, paglimita, pagbabawal. Min Suk Hyun, Arirang News, South Korea. South Korea has imposed more sanctions on North Korea, less than 2 months after it announced its first sanctions in 5 years. The government on Friday placed 8 individuals, including a Singaporean and a Taiwanese, and 7 more institutions on its blacklist. Those added to the list include officials at financial institutions related to the regime's nuclear missile programs, as well as those involved in the illegal transshipment of sanctioned North Korean goods. Seoul's foreign ministry said that the latest measure was in response to Pyongyang's escalating nuclear missile threats, which pose a serious threat to the peace and stability of the Korean peninsula and the international community. This is South Korea's second round of sanctions on the north under the Yoon Suk-yeol administration, which has vowed to take stern action against the regime's missile provocations. The decision also came just hours after the U.S. imposed its own sanctions against North Korea. On Thursday, the U.S. Treasury Department said it's sanctioning 3 North Korean members of the ruling Workers' Party, namely Chun Il-ho, Yoo Jin, and Kim Soo-gil. The department added that the sanctions were in close coordination with South Korea and Japan against officials who have had leading roles in the North's unlawful weapons of mass destruction and ballistic missile programs. This morning, Japan also designated 3 entities and 1 individual for new sanctions. Seoul's foreign ministry said the latest sanctions by the 3 countries highlight their strong and united response against Pyongyang's nuclear missile development. So far this year, North Korea has launched 8 intercontinental ballistic missiles and conducted more than 60 ballistic missile tests. Min Suk-hyun, Arirang News. Thank you very much. Yan pong Arirang News ay mismong galing diyan sa South Korea. Yan ang kanilang national news television ng South Korea. In fact, doon sa nabanggit na balitang yan, ay nagkaroon ng pagpupulong si US President Joe Biden at saka ang French counterpart Emmanuel Macron. Kanilang napagkasunduan ng ikundina ang North Korea at ipagpatuloy ang kanilang mga sanction at pagdaragdag ng mga sanction laban sa North Korea. Si Lee Seong-chai, Arirang News, ay meron pong karagdagang pag-uulat tungkol pa rin dito sa bagay na ito. Pakinggan natin sandali. Go ahead.
According to the joint statement released on Thursday, U.S. President Joe Biden and French President Emmanuel Macron condemned North Korea's recent ballistic missile tests, calling them a threat to regional peace and stability. It added that the unprecedented number of unlawful ballistic missile tests this year violate multiple UN Security Council resolutions. It also stressed that the two sides are committed to continuing coordination at the UN Security Council to address North Korea's violations and make sure to hold Pyongyang accountable for their actions. The joint statement came as the two leaders sat down for talks in Washington and follows a recent series of North Korean missile tests, including an ICBM test. Meanwhile, the other major topic of discussion was over the U.S. Inflation Reduction Act, which has raised concerns from some of America's top trading partners, including the EU and South Korea. During talks with the French president, Biden sought to heal a rift with the French leader and other European leaders over trade, admitting there are glitches in the act. He promised that tweaks would be made, adding that Washington never intended to exclude countries that were cooperating with the U.S. All eyes are now on how much of an adjustment the U.S. is willing to make and how this could potentially impact South Korean automakers who have been seeking a more flexible approach over subsidies. 이승재, Arirang News. Thank you very much. Maraming salamat. By the way, bago ko lamang makaligtaan mga kababayan, yung libreng sakay sa mga carousel diyan sa Metro Manila ay extended until December 31. Dapat ito ay tapos na nitong nakalipas na ilang araw. Kaya lamang para sa kapakanan ng ating mga biyahero, yung mga commuters natin diyan sa Metro Manila, kinaawaan ng administrador ng EDSA Carousel na ituloy ito hanggang Disyembre 31. In fact, ito ay maganda sabagat 24/7 ang EDSA Carousel na ito. Sa madalit sabi, walang humpay, 24 oras kung kayo ay mga nagtatrabaho sa mga call centers. Ang uwi ninyo alas 3 ng madaling araw, meron pa rin kayong masasakyan na nabibilang dito sa EDSA Carousel. Pakinggan natin si Joseph Murong. Ito'y galing naman sa GMA. Mga detalye tungkol dito sa karagdagang benepisyo. Ang beep card pwede na rin gamitin kung tutusin sa mga pampasaherong bus. Pero ngayon, di na muna kailangan yan, pati ang cash na pamasahe dahil 24 oras na ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel. Mas maganda po kasi mas mabilis na bumiyahe pagka ganitong oras. So, mas okay na din umalis. Hindi katulad dati na pagka hanggang 11 lang yung biyahe, kailangan mong pumasok ng trabaho ng mas maaga. Mas okay siya, mas convenient. Sa extended operational hours, ang libreng sakay, nasa 100 bus ang babiyahe. Kaya inilipat sa panggabing schedule ang ilang driver. Pero sulitin na dahil hanggang katapusan na lamang ng taon ang libreng sakay. Sa bagong taon may bayad na ito, kapantay ng pamasahe sa ibang city bus. May discount pa rin naman sa mga senior citizen, estudyante at PWD. Umpisa na po yung coordination meeting po natin with IAC at po DOTR para po doon sa transition po ng fare box hanggang 2023. Ayon sa LTFRB, 4 billion pesos ang kailangan nila para manatiling libre pa rin ang sakay dito sa EDSA Bus Carousel sa susunod na taon. Depende yan kung pupondahan ito ng Kongreso. Kung may pondong ibibigay ang Kongreso dito sa susunod na taon, pwede pa rin naman daw na libre pero hindi na araw-araw. Sa ngayon, naglagay na ng 2 billion pesos para sa libreng sakay ang House of Representatives sa panukalan 2023 national budget. Ang Senado sabi posibleng dagdagan pa ito. Pero kung hindi aabot ng 4 billion pesos, hindi po siya magiging full year po yun. So pag ang mangyari po kasi nun baka for later release po yung budget, so more or less opening of classes na po yun. Sa mga uuwi naman ng probinsya, binuksan na ng LTFRB ang aplikasyon para sa special permit ng mga bus na gustong bumiyahe sa probinsya. Inaasahan na kasi ang buhos ng mga bakasyonista ngayong Disyembre. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong. Thank you very much, Joseph. Maraming salamat. Sabi nga pala ni Bonifacio Año Nuevo, among the safeguards of the proposed Maharlika
Wealth Fund. According to Representative Salceda, the president is chairman of the board. Hindi lamang yan, pare ko eh. Is not only the chairman of the board, but he's also the chief executive officer. Yan ay mismong balangkas ng panukalang batas na ito. And then, ano ito, December 1 po ngayon at hindi Abril. Anong ibig sabihin? December 1. In fact, December 3 na ngayon, pare ko. But anyway, siguro ito'y para kay Juan Salceda. Kasi minamadali eh. Mandakin mo sinimulan itong usapan na ito noong Martes lamang. Itong taon na ito. Itong buwan na ito. Nitong Martes lamang. Nais nilang ipasa ito sa Senado at Kongreso bago magpasko. Bago magpasko. Kailangan nandoon na sa lamesa ni BBM ang approved na Maharlika Investment Fund Bill na ito. Matakin mo yan, ano ang misteryo sa kabila ng pagmamadali na ito, pare ko? Paring Eddie Vista. Alam mo ba? Alam mo ba kung bakit nagmamadali si BBM na mapunta sa kanyang lamesa before Christmas? Itong panukalang batas na ito, paring Rodi Santos. And then Rene Nambayan, bagong pangalan din. Pare ko, thank you Rene Nambayan at saka Eddie Vista. Welcome sa ating FSL community, mga pare ko. Good morning, Furel. Sabi ni Rodi Santos. Thank you. Kung dyan sa Pilipinas, libreng sakay ang pinag-uusapan natin riyan. Dito po sa Poland, ang problema nila, libreng pasok. Libreng pasok ang problema ng Poland. Bakit? Sabagat sandamakmak na mga refugees ang dumaragsa, lalong dumarami sa mga lugar ng mga bansa na karatig ng Russia. Isa riyan, etong Poland, dinaragsa ngayon ng sandamakmak na mga refugees na galing sa Russia. Ang mga ito'y kinabibilangan ng mga binata, ng mga lalaki na nasa sa military age na ayaw magtrabaho bilang mga sundalo. Nabibilang din ito yung mga magulang, mga matatanda na ayaw ng pamamahala ni Vladimir Putin doon sa Russia. Sandamakmak ang mga dumadaus-dus na mga refugees palabas ng bansa ng Russia. Galing sa Poland. Go ahead. Russia began targeting Ukrainian energy infrastructure back in October. Since then, mass strikes have civilians across Ukraine suffering from rolling blackouts and water shortages. We have no heating, no water. Water is no. So as you can see, we can't do dishes. We can't cook. Countries the world over have scrambled to deliver power generators to Ukrainians, but that may not be enough. For sure, there will be new refugees coming from Ukraine because people can't live like this, and I can't say how many. Nobody. It depends how cold will be winter, how many missiles still Russia have. Polish government officials have also said that the country might soon find itself facing a new wave of Ukrainian refugees looking to escape the conflict and freezing winter weather. We are already arranging financial support with our partners from Canada, the US, and Western Europe. It will go to NGOs, local governments, and the Polish state budget, so that we can allocate the funds to help refugees who come to us. Managing the potential influx of new refugees will be one of the responsibilities of the new executive director of Frontex. Earlier today, 3 candidates for the post of the executive director at the EU border agency Frontex appeared at a hearing before the European Parliament's Civil Liberties Commission. After the hearing, MEPs will share their recommendations with the Frontex Management Board. Since the outbreak of the war in Ukraine, as many as 11.7 million displaced persons entered the European Union. 8.9 million later returned home. Poland was the primary destination for Ukrainian refugees. Earlier this February and March, railway stations all over the country served as makeshift reception points, with crowds of volunteers
ready to assist incoming Ukrainians. Thank you very much. Yan mismo galing sa PTV, ang Poland Television, National Public Television ng Poland. Well, kaugnay nitong kaguluhan pa rin dyan sa Ukraine, nagkakaroon ng mediation na ginagawa ang Amerika at saka ang Germany, particularly na mapagkasundo ang Amerika at saka ang Russia, Joe Biden at saka Vladimir Putin, na maupo para sa peace talk sa ikatatahimik ng gera at ikatitigil ng digmaan pananakop ng Russia doon sa Ukraine. Ang problema, pinaninindigan ng Russia na bago sila makiupo kay Joe Biden, kailangan ay tanggapin ng Amerika na lehitimong bahagi na ng Russia yung tatlong mga distrito ng Ukraine na kanilang sinakop. Na ayon sa kanila, ayon sa decree na pinirmahan ni Vladimir Putin, officially annexing these provinces or districts in Ukraine as part of Russia. Sabi ni Joe Biden, hindi pwede yun. Yan ay bahagi ng Ukraine at mananatiling Ukraine. Pakinggan natin itong report na itong muli. May kaugnayan dito sa bagay na ito. President Biden is signaling that he's open to negotiate with Moscow, but it must be under the terms of genuinely looking to end the war. For its part, Moscow is intimating a willingness to talk with Washington to secure its interests, that being the key phrase. At this stage, President Putin will not compromise on his aims, and he will not settle for anything short of securing the recently annexed territories within Ukraine, and he will continue in his determination to achieve his military aims, whatever the cost. Anything else really will be politically dangerous for him domestically. In short, what we're seeing here is basically the gulf between Moscow and the West is far too great at this time for any meaningful negotiations to commence anytime soon. Yeah, we're seeing early reports of some troop movements withdrawing from the front line in the Zaporizhia Oblast. It's too early to say at the moment that this is a concerted withdrawal. It's highly unlikely that we're going to see any significant change to the front line as we've witnessed in Kharkiv and Kherson in the conflict so far. What we're probably seeing is the Russian troops in that area are currently experiencing severe strikes by the Ukrainians, and they're probably falling back to better prepared defensives to more easily defend that front line. It's also possible that we're seeing some reprioritization of the troops to secure the defensive build-up that they're building up in Kherson, and also on the offensive that they're mounting in Donetsk around the Bakhmut region. Yeah, the Dnipro River is a strategic obstacle for both sides that splits the Kherson Oblast in two. Those crossings of that river are vitally important to both sides. And what we've seen is the Ukrainians targeting them to disrupt the Russian logistical chains and freedom of movement, so basically to deny them to the Russians. We can see the trenches and the defensive positions that were prepared by the Russians, which clearly shows there was a sizable force were camped out at this location. And the Ukrainians have targeted those, and we can see the devastation and the damage that has been brought down onto the troops in that position there. Yan ang ating nakalap na interview sa Sky News galing Australia. Yan ay analysis ng mga kalagayang nagaganap ngayon doon sa Ukraine sa patuloy na pananalanta ng mga kanyon ng Russia sa iba't ibang bahagi ng Ukraine. Sabi ni Paring Bonnie, April 1, hindi December 1, na mali. Hindi April 1, kundi December 1 eh. May kaugnayan ito doon sa issue natin kay Salceda. The April 1 is Fool's Day. Ibig sabihin ni Paring Bonnie, huwag mo kaming lulukuhin. Hindi April 1 ito. December 1 tayo. Raul Villanueva. Thank you, Pare Koy. Maraming salamat. Buti na lamang itong Germany nakaalalay sa atin lagi riyan. Diyan sa Pinas, mga kababayan, this is a big opportunity actually sa mga working forces natin sa Pilipinas. Gawa ng ang bansa ng Germany sa kanilang pagmamahal sa mga manggagawang mga Pilipino, sa kanilang admiration sa mga skills
ng mga Pilipino, sabi nila, welcome ang mga manggagawang Pilipino sa Germany. Especially yung mga skilled workers na mga Pilipino, imbitado sila na mamasukan dyan sa Germany. May mga panibagong mga batas na ipinairal at reglamento ang Germany that would make easy the entry of Filipinos, especially skilled workers, dyan sa Germany. Pakinggan natin ito at liwanagin natin ng husto. Alamin natin ang detalye tungkol sa bagay na ito. It might inspire yung ating mga skilled workers na mga Pilipino na pumunta, mag-adventure, magtrabaho, kumita doon sa Germany. The Good German government opportunity. is drafting new plans to smooth the entry process for foreign skilled workers. It's a move that companies say is long overdue. The country's aging workforce is a growing liability, while positions in IT and software development, for example, are becoming notoriously hard to fill. More companies are now looking abroad for help. I'm joined now by Nicole Büttner. She's co-founder and CEO of Marantix Labs. That's a tech consultancy here in Berlin. Nicole, Germany likes to tout its tech startup scenes, especially here in Berlin. How critical are foreign workers to the tech scene? The tech scene is highly reliable on talent, right? That's basically the main asset we put into it. And so the dependency is very high. And we need to be able, as German tech startups, to attract foreign talent here, and this relies on different pillars, right? One of it is, can we create the conditions here that make it very attractive for foreign workers to come here, and especially in the startup scene, this is something to do with also being able to offer equity and share compensation, which is still an issue. And the other thing is just the barriers of finding, basically, of getting access to the labor market and the visa application process, etc., and making that as efficient as possible. Now, and we are really ready to see some action. So optimistic that the intentions are really good, and now very impatient to see the first tangible results. And if we can see them early next year, then I think we will all be very happy. All right, Nicole Büttner with Marantix Labs in Berlin. Thank you very much. Maraming salamat to. Thank you very much. So yun ang big opportunity para sa mga manggagawa nating mga Pilipino, especially sa larangan ng computer, ng high-tech. Kung nais ninyong mamasukan, merong embahada ang Germany dyan sa Pilipinas, makipag-ugnayan na lamang tayo. Baka pagpasok ng taon 2023 ay maging maganda ang hinaharap ng ating mga technical skilled workers dyan sa Pilipinas. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Happy birthday sa mga may kaarawan itong nakalipas noong Nobyembre at 30. Araw ng Miyerkules, mga kapitbahay, Norlani Salvo, Billy Boy Layasan Jr., Precious Micaela, Wally Vargas, Jed De Los Santos, Joy Burias, Miriam Ledesma Buena Agua, Darrell Bulan, at saka Oscar Salvo. Sila mga may kaarawan itong nakalipas na araw ng Miyerkules. Ito namang nakalipas na araw ng Huwebes, si Georgine Borabien, Josue Hernandez, Marilyn Salvo, Kate Reponoya Yup, Wayne Hopkins, Erica Joy Reyes, Imelda Relativo, Bethina Dizon, Mar Salvo, Zalde Patricio, Francis Barben, Len Salvo, Brad Pitt Bunao, okay, Brad Pitt Bunao, Olympia Sevilla Donke, at saka Arnel Eclarenal. Parikoy, belated happy birthday na lamang sa iyo. Paring Arnel Eclarenal. Pakisabi mga kapitbahay, kung kakilala niyo si Arnel, pakibati na lamang siya. Birthday niya nung araw ng Huwebes. And then on Friday naman kahapon, si Malong Inaul, Nela Silot Salize, Carlos Ortega, Crisologo Angeles,
Marilu Tan, Elizabeth Beyoyo Salvo, Rowena Salvo Bismonte, Marisa Gomez Wong. Sila mga may kaarawan itong nakalipas na Biyernes, kahapon actually. Marisa Gomez Wong. Happy birthday. And today, ngayong araw na ito, ang mga may kaarawan ay Angela Jeffet, Linda Pagdagagan Brown, Edgar Salvo, Evangeline Mohon Requilias, at saka Maria Hafer Gibson. Maria Hafer Gibson. Mga may kaarawan ngayong araw na ito, araw ng Sabado. Saludo na lamang sa kanila lahat riyan, ano? At saka doon sa mga nagdiriwang din ng kaarawan na wala sa mga listahan natin. And then bukas naman, Nigay Menda, Ismael Larion Ranyosa, Marieta Moraleda Halum. Aba! Happy birthday daw, Doc! Doktora Marieta Moraleda Halum. Ang kanyang kaarawan ay bukas. Ito ang aming dentista, kariretiro lamang nito eh. Ilang araw pa lang nakalilipas eh. Happy birthday, Mariette, tomorrow, Sunday. And then Che Dantes, Lenny Agbulos Manzano Laven. Happy birthday rin sa ating kaibigan, Galadi Zamaro. At saka ang isa ko pang matalik na kaibigan dito, parang Arthur Tizon. Yaan ay bukas naman, Arthur Tizon. At saka ang politiko natin riyan sa Pinas, Ronnie Zamora. Parekoy, happy birthday on Sunday. Ronnie Zamora, Ronnie Zamora, at saka ang pare nating Arthur Tizon. On Monday naman, Maria Christine Vidal Donna Jean, Jose Cruz, Precious Charm Salvador Manalo, Jonathan Palak Salvo, Paula Enriquez, Donita Rose Palad. Diyan ay sa Monday. At saka si Edwin Lara at saka si Ed Finland. Diyan ay araw ng Lunes, Disyembre 5. And finally sa Martes naman, si Jovi K. Tumada, Alberta Sanchez, Tatsuki Salvo Rivera, Victoria Castañeda, Jesus Orabe, at saka ang kaibigan natin Elmer Rivera Caraan. Ang ating magaling na DJ dito sa New Jersey na ngayon ay customer service representative ng di ko maalala kung Delta eh. Basta nasa airline siya. Parekoy, happy birthday on Tuesday, December 6. And very specially, ang celebration sa Asays ay ang aking kapatid na second sa pinakang matanda. Celebrating his 97th birthday. Kuya Nick, Nicholas Salvo sa Martes, yaan ay Disyembre 6. Kanina nag-celebrate na yung buong angkan ng aking kapatid Nicholas Salvo dyan sa Mandaluyong. Nag-celebrate na sila ng advanced birthday celebration gawa ng may mga trabaho sa Martes. Kaya happy birthday na lamang kay Kuya Nick. The second sa eldest namin, he is 97 this coming December 6. Happy birthday na lamang sa kanya. Galing sa aking pamilya rito sa US, ang pagbati na yan, especially galing sa aking may bahay, Hilda Salvo. Kay Kuya Nick, God bless. Palakas tayo lagi. And see you soon. Okay, happy birthday. And congratulations nga pala sa aming grandson, Ethan Anthony Espejo Salvo. Ito kagabi nagkaroon sila ng tournament, Division 2 event sa fencing. At pumangalawa sa silver medalist itong ating grandson Ethan Anthony Espejo Salvo. Congratulations, big boy. Keep it up. Lalo pang pagalingin.
Sayang at malayo tayo sa Armenias eh. Kung nandirito tayo kung may sangay sila rito, itong Armenia's Cakes, Breads and Pastries, nabatuhan sana natin ng maganda. Masarap at katakam-takam na mga cakes. Itong mga celebrants natin eh. Meron silang sangay, Armenia's Cakes, Breads and Pastries. Meron silang sangay sa Plaza Burgos, sa Guagua, Pampanga, sa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga, Diamond Subdivision sa MacArthur Highway, Balabago, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, MacArthur Highway sa Malolos, sa Bulacan. Pakinggan natin itong promo galing sa aking kaibigang Jundi T. Valencia. Take it away, my friend, Armenias. Go ahead. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you very much, pare ko. Jundi T. Valencia, ang magaling nating artista. Sabi niya, happy birthday na lamang to you. Kuya Nick, mabuhay ka. Thank you, pare ko. Maraming salamat, Jundi. And congratulations daw kay Ethan. Galing pa rin kay pare nating Jundi T. Valencia. A blessed Sunday to everybody. Ano ito? Nira is December 4. Please greet, sabi ni Ate Nena. Siguro ito'y celebrant ng Nira. December 4. Bukas, Sunday, December 4. Happy birthday. Coming from my Ate Nens. At galing na rin sa amin, Rodi Santos, I'm watching Furel. And good evening na lamang. Sabi ni Kurata Leonor, I'm watching. Thank you. Luz Viminda de Lumen Lee. Brand new name natin ito. Thank you very much, Luz. Maraming salamat. Welcome sa ating Fun Saturday Live. And of course, kay pare natin, Ed Tolosa. At kay Maring Didi. Tapos na ang kanilang lamierda sa buong Europa. Tapos na ang lamierda ng aking kumpare at mare ko. Ed and Didi Tolosa back home dito sa New Jersey, back sa kanyang trabaho, city assessor, nakapitas ng American Dream. Ed Tolosa, thank you pare ko At sabi ni paring Jeffrey Espinasiao, done sharing pare ko sa Visayas area at sa Luzon and Mindanao. Regards sa lahat ng mga miyembro ng Kilusan kontra China. Meron tayong update na report tungkol dyan pare ko Sa bagay na yan, paring Jeffrey Espinasiao. Susan Balmaceda Luntok. I'm watching. Thank you very much. Nexunang Torres also. Bon Talagit also. Thank you. Maraming salamat pare ko Alam niyo itong nakalipas na ilang araw, ay binulabog tayo ng husto ng almost revolutionary action ng mga mamamayan ng China sa 7 na mga major cities ng mainland China ay sumiklab ang mga demonstrations. Minsan ay mga madudugong demonstrasyon sa iba't ibang panig ng China. Ngayon siguro magtataka kayo, anong nangyari? Bakit biglang natahimik? Bigla na lamang natahimik, wala na. Ipaliliwanag po natin mga kababayan kung anong naganap.
pagkatapos ng ilang araw na mga sumiklab ang mga kaguluhan sa iba't ibang mga major cities ng China. Paliliwanag natin kung ano ang ginawa ni Xi Jinping. Samantala, pakinggan natin sandali itong report na ito ng CNN, Selena Wang. It is so hard to get any person in China to speak on camera to foreign media, let alone on such a sensitive topic. But this person felt passionate about sharing with the world that while the protesters, they make up a tiny portion of China's population, they really see themselves as speaking for the masses because zero COVID has been a unifying source of anger for people, young, old, rich, or poor. And this person described being a part of the demonstration in Beijing as both scary, but also empowering. I felt like I lost control of my life because of this COVID policy. We are limited physically, and now we're limited mentally. We are forbidden to express our ideas. For some, that cathartic emotional release spilled into calls for political changes. Some even chanted for Xi Jinping to step down. He's the one who's responsible for this whole policy thing. But for me, first thing first, I want the zero COVID policy gone. And if we have more freedom of speech and freedom of press, of course, that would be great. And this is what happened next. China's security apparatus swiftly smothered the protests. CNN is shielding the protesters' identity because of fears of retribution, even conducting the interview in a car to avoid tracking from authorities. Police are calling and visiting the homes of some protesters, and in Shanghai, randomly stopping people to check their phones on streets and what appears to be in subways. Protesters say they're looking for VPNs needed to use banned apps like Twitter or Telegram, which some protesters use to communicate. Another protester told CNN, "I'm afraid we cannot hold protests like this again in the future. There are always undercover agents in our Telegram group. Every few meters on the street, there are police and police dogs. The whole atmosphere is chilling." Less than 24 hours after this, we drove back to that spot, police cars as far as the eye could see. Then a few days later, it's pretty much back to normal, like nothing ever happened. And that is precisely the goal of the Communist Party. CNN has verified protests erupted in at least 17 Chinese cities, but every single one has been stamped out. Authorities have gone into overdrive to censor all evidence of unrest online. Thank you very much, Selena Wang ng CNN. Ito'y nandoon siya mismo sa mainland China. Alam ninyo itong mga confidential reports na mga natatanggap natin dito. Remember several broadcasts ago, sinabi ko sa inyo na sa mga kalsada, sa mga main streets, sa mga main cities, mga malalaking syudad ng mainland China, nakakalat doon ang milyon-milyong mga cameras. In fact, ayon sa survey, 200 million cameras ang nakakalat sa iba't ibang panig ng mga major cities diyan sa mainland China. One camera for every 2 persons. At ang masaklap nito, meron silang mga tinatawag na identification, yung facial recognition, artificial intelligence, na kung saan ay nakasentro sa mga monitoring stations ng China, mainland China. Kaya biglang nanahimik ang halos ay madugong almost a revolution by ordinary citizens of mainland China. Kaya biglang natahimik na ayon nga ron sa napakinggan ninyo, parang normal, walang nangyari. The reason is, 24/7 pagkatapos noon, habang nasa kalagitnaan ng demonstrasyon, yung mga nasa intelligence ng PLA, People's Liberation Army, isa-isang dinarampot yung mga leader. Nakikita nila sapagat na-access nila yung messenger ng bawat iPhone. Nakikilala ng PLA ang mga may-ari ng mga iPhone at kung saan ito nakatira at kung sino ito, kumpleto sa mga litrato.
Natatandaan ninyo, broadcast natin yan several months ago, maybe years ago, na walang kalayaan itong mga Chinese na ito eh. Kaya sila mismo ayaw nila, nakita ninyo yung sumiklab na damdamin eh. Ibagsak si Xi Jinping, ibagsak ang Chinese Communist Party. Hindi lamang sila makapaglabas ng kanilang damdamin, gawa nang maging yung kanilang mga grupo, hindi nila alam, may mga nakatanim na mga nasa sa sikretong division ng PLA. Kaya hindi nila alam, bigla na lang nawawala yung kanilang kapitbahay. Any time of the day, puwersahan na binubuksan ang kanilang mga bahay at tinatangay yung mga taong kanilang mga nasa sa surveillance ayon sa mga tala ng kanilang mga telepono. Kaya napakinggan ninyo, yung mga kabataan doon naghahanap ng ibang mga social media na maaari nilang magamit upang hantad ang kanilang mga hinaing laban sa People's Liberation Army at sa Chinese Communist Party of China. Maging sa labas ng bansa, yung mga embahada ng China sa iba't ibang mga bansa sa daigdig, ay walang humpay ang mga demonstrations ng mga overseas Chinese na ito. Maging yung balak ng China doon sa London na magsagawa ng pinakang malaking consular office doon, pinakang malaki. Halos ito ay singlaki na ng Buckingham Palace eh. Nakabili ang China roon ng ilang hektarya ito, 48 I think, let me see. Nakabili ang China several years ago ng lote roon sa London, 5.4 acres, 5.5 hektarya. Nais nilang tayuan ito ng malaking malaki na consular office. Ito panuuri ninyo. Nais nilang tayuan ito ng consular office mismong doon sa tulay, malapit sa tulay ng London, na kung saan ay iconic bridge ng London. Yan ang nais nilang itayo. Mantakan mo yan ha. Parang Kongreso ng Amerika. Pupunuin nila yung 5.4 acres ng lupa at tatayuan nila ng biggest consular office outside of China. Mabuti na lamang yung assembleya ng London, binasura yung kahilingan ng China na itayo ang naturang gusali. Sabi ng assembleya ng Britanya, itong pagtatayo na ito ng gusali na ito na malapit doon sa London Tower Bridge ay mapanganib lalo na sa security ng mga mamamayan ng London. At ito ay mitya ng kanilang spying sa mga mamamayan. Kaya hindi nila inaprubahan itong naturang pagtatayo ng gusali na ito doon malapit sa London Bridge. Iconic na tulay diyan sa Britanya. Buti na lamang mga kapitbahay. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Ang isa pang dapat na bantayan ng ating mga democratic countries of the world, lalo na kayong mga naandyan sa Pinas, lalo na yung mga nasa pamunuan ng Pilipinas, ito'y broadcast natin itong nakalipas na ilang mga linggo na ang China ay hindi kaibigan ng Pilipinas. Ang unang target nito kaya hindi nila maisagawa ay ang pagsalakay sa Taiwan gawa ng pangako ng Amerika na ide-defensa ng Amerika ang Taiwan. Marami ang mga haka-haka, mga pagpapasuwali, especially yung mga Chinese-leaning na mga public officials natin dyan sa Pilipinas
sa kanilang mga public announcements and pronouncements na pinagdududahan ang pangako ng Amerika ng depensa sa Taiwan, oras na ito'y salakayin, and also ang depensa ng Amerika sa Pilipinas, oras na labagin ng China ang soberenya ng bansa. Maliwanag na sinabi ng Amerika, ide-depensa natin. One good reason dito, at ito ay dapat tandaan natin mga kababayan, ang trade war dito sa bagong, anong tawag nila? The new oil. Hindi new gold. Tama ba yung sabi ko? The new gold reserve or oil reserve ng Taiwan. Yan ang kanilang terminong ginamit eh. Hindi ito langis, hindi ito langis, hindi oil, hindi rin ito mina ng ginto. Kundi ito ay ang pangunahing produkto ng Taiwan, ang mga computer chips. Maging ang mainland China ay reliant po dito sa Taiwan dahilan sa hindi makatatakbo ang anumang mga elektroniko natin, simula sa telepono hanggang sa mga iPhones na yan, hanggang sa mga televisions na yan, hanggang sa mga cooking equipment natin na yan. Anything na ginagamitan ng computer, hindi tatakbo yan kung wala ang produkto na ito na galing sa Taiwan, ang computer chip. Yun ang nakikita rin na dahilan ng mga analysts kung bakit ang Taiwan ay handang ipaglaban ng patayan ng Amerika kung ang China ay tuluyang sasaklob sa naturang maliit na isla. Ang control ng distribution, manufacturing, at iba pa sa hanap buhay dito sa computer chips na ito. Pakinggan natin itong balita na ito. Galing ito sa China. Well, right now there are a small number of companies and a small number of countries capable of producing the most advanced computer chips, the types of chips that power your iPhone or your PC. And there's a struggle between these companies and countries to reach the cutting edge. And this is important not only for consumer devices, but also for military systems, because the future of military power will be defined by semiconductors. And today, the most advanced computer chips can only be produced in Taiwan, where the Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, TSMC, produces over 90% of the most advanced chips. And as tensions rise between the US and China, the status of Taiwan, a contested island, becomes ever more dangerous in that context. Well, most people don't really think very often about semiconductors, but in fact, our modern lives don't work without them. But it's not just tech devices that require semiconductors, from alarm clocks to coffee makers to dishwashers to automobiles. All sorts of devices today rely on computing power, and computing power requires semiconductors. So it's really hard to imagine modern life without them. Almost anything today with an on-off switch has a semiconductor inside. Well, China's had an impressive track record the past decade or so in moving forward in a number of critical spheres, designing more advanced chips, for example, and getting Chinese-built chips into products like smartphones and PCs. And the US government is worried about this, not because of the implications for smartphones, but because a chip that can work well in a phone or a PC can also work well in a military system. So the goal is to really constrain China's advances in computing capabilities and make sure that the US retains its edge. Thank you. So napakinggan ninyo. Yaan ang bagong mina ng ginto diyan sa Taiwan. At diyan ay ang produksyon ng computer chips. Kita ninyo ha. Ayon sa mga nagmamasid, yaan ang isa sa mga kadahilanan kung bakit nais na kubkubi ng mainland China ang Taiwan upang makontrol nila hindi lamang ang ekonomiya, ang distribution ng Taiwan, kundi ang buong daigdig. Napakinggan naman ninyo, kapag kontrolado ng isang bansa itong computer chips na ito,
maging security ng militar ay nasa balag ng alanganin. Di ba? Judge Victor Season, thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin. China has been monitoring its citizens with CCTV that has capabilities of facial recognition. Walang lusot. Yun ang sinabi ko pare ko kanina. Sabi nga noong mga analysts, sa bawat 2 tao ran diyan sa mga urban centers ng China, isang camera ang nakabantay sa kanila. 200 million cameras. Edmond Sevilla pare ko. Kaya nais mo bang tumira roon sa China? Biglang nanahimik pagkatapos ng ilang araw na rumble sa mga kalsada, yung pala 24/7 nagsasagawa ng round-up. Yung mga PLA, pinapasok ang mga bahay, hinihila yung kanilang mga targets, labag sa kalooban ng mga ito, at wala na. Siguro nandoon na sa kanilang mga concentration camps. Adelaida Puluput Waters, thank you. China is buying agricultural lands in the United States. Sabi ni parang Junditi Valencia. Hindi sikreto yan parigoye. Hindi lamang pati lupa. Alam ba ninyo na yung pinakang malaki na meat processing company dito sa Amerika, binili ng China. Yun ang isa sa mga dapat sanay binuwag ni dating Presidente Donald Trump, kaya lamang nawalan siya ng pwesto na may pagpatuloy yung kanyang mga adikain na America First Policy. Edmond Sevilla, bakit nga ba itong mga kongresista natin ay puro utak pangungurakot? Tanong mo sa kanila, pare ko. Tanong mo sa kanila. Yan ang bagong trending natin riyan. Partially, we can blame our voters sa pagkakalukluk sa mga ito at ang pananatili, pamamalagi ng mga dynasties at mga negosyanteng politiko diyan sa kanilang mga pwesto. Antonio Malay Manlolo, pare ko, thank you. Maraming salamat. Maraming salamat, paring Jundi at saka paring Edmond. Pakinggan mo ito, Pakinggan ninyo itong dalawa, itong balita ko na ito, sapagkat ito ay nakalaan na bigyan natin ng pinakang masusi na pag-iisip, na evaluation. Ito ay may kaugnayan dito sa indulging in sex outside of marriage. Delikado to pare ko. Eto, pwede ka nang ibilanggo rito ng hanggang 9 na taon. Kapag ikaw ay inareklamo o kaya nahuli na nakipagtalik, yun, mas magandang pakinggan, nakipagtalik sa isang babae o isang babae nakipagtalik sa isang lalaki. Vice versa, pare-pareho Pag ikaw ay nakipagtalik sa isang babae na hindi mo asawa outside of your married life, mati ka pare ko, punishable by jail up to 9 years. Di ba, Judge Season? Tama ba ito? Pwede kang parusahan ng pagkakabilanggo hanggang 9 na taon. Pag ikaw ay inireklamo o kaya'y nahuli ka na nakipagtalik ka sa isang babae, kung ikaw ay lalaki, o kaya isang lalaki nakipagtalik sa isang lalaki outside of marriage, mati ka pare ko. Sa bagay, buti na lang sa Indonesia pala ito Sa Indonesia pala, akala ko dyan sa Pinas Ano kaya kung sa Pilipinas to pare ko isagawa? Pag ikaw ay nakipagtalik sa isang hindi mo asawa, mati ka. Palagay ko, mawawalan ng tao sa gobyerno.
Palakay ko pare ko, mauubos ang tao dyan sa gobyerno sa Pinas. Anong say mo? Ha? Indonesia. Indonesia's parliament is expected to pass a new criminal code that will penalize sex outside marriage with a punishment of up to 1 year in jail, officials have confirmed. The legislative overhaul will also ban insulting the president or state institutions and expressing any views counter to Indonesia's state ideology. Cohabitation before marriage is also banned. Decades in the making, the new criminal code is expected to be passed on 15 December, Indonesia's Deputy Justice Minister Edward Omar Sharif Haraj told. We are proud to have a criminal code that is in line with Indonesian values, he told. A revised version of the criminal code has been discussed since Indonesia declared its independence from the Dutch in 1945. Thank you. Yan ang report. Galing mismo Indonesia yan, ha? Kaya medyo pilipitan dila. Galing Indonesia yan eh. Yung report na yan eh. Pag naipasa nila yung batas na yan, ikaw ay nahuli o kaya inireklamo. Babae kay lalaki. Lalaki sa lalaki. Babae sa babae. Nakipagtali ka sa hindi mo asawa. Judge Season, pag sinabing hindi asawa, that means it is presumed na yung either of the partner ay may asawa, di ba? So siguro kapag ikaw binata, pwede. Hindi mo asawa nakalagay eh. Yun ang batas na nais ipasa ng Indonesian government. Tama ba ako riyan, Judge Season? Maliwanag eh. Pag nakipagtali ka sa hindi mo asawa, pwede kang mapreso from 1 year to 7 years. Maliwanag, di ba, Judge? Ikaw ang pinakamagaling na huwes eh. Tama ba ako ron o hindi? Kung binata ka, wala ka siguro ron eh. Hindi ka sakop ng batas eh. Kasi outside of marriage eh. Yun ang magic word doon eh. Outside of marriage. Buti na lamang eh. Indonesia pala ito eh. Akala ko Pilipinas eh. Imposibleng ipasa yan sa Pilipinas eh. Kasi oras na yan ay ipasa, mawawala ng empleyado ang gobyerno. Lahat ay maibibilanggo. Di ba, Jundi? What say you, Jundi? Wala na tayo oras, mga kapitbahay. Wala na. Ano itong sabi ni Jundi? Sandali may sinabi si Jundi. Punishment by incarceration for only 1 year. The Almighty's punishment mas mabigat. Impyerno ang parusa. Sabi ni paring Jundi Valencia. Aurora Villanueva, munti ko nang makaligtaan. Auring, thank you very much. Maraming salamat. That is fornication indeed. If you're having sex outside of marriage, it is not called dating. That is called fornication, as written in the Bible. Magaling. Arin Jundi, may pabibli-bibliya ka ngayon, ha? De Vera Mundala Leo de Lope, good morning, Furel. I'm watching, sabi niya. Antonino Malay Manlolo, I'm also here. Kung sa Pinas, mawawala ang lahat ng mga congressmen at mga senador, sabi ni paring Jesanorho. 1 year to 7 years pala. Nevertheless, God's punishment is much heavier, sabi ni Jundi Valencia. Anti-dynasty law na lang. Hindi pa maipasa. Thank you very much sa inyo lahat, mga kapitbahay. Maraming salamat sa pakikipagkatuwaan sa atin. Thank you. Balik tayo next Saturday. Sa awa at sa tulong at sa basbas ng buong may kapal. Until next time then, Furel Salvo po ito. 58 years, walang humpay, na naglilingkod sa mga kababayan natin. Do or die. Paalam muna kami. Bye-bye sa inyo lahat. As usual, I love you. From my heart. Bukas Sunday, wag nating kaligtaan, magsimba tayo. Maraming salamat. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening.
Gandang umaga, gandang tanghali, gandang hapon, magandang gabi sa lahat. Diyos maray na aga, maray na do, maray na hapon, maray na banggi sa gabos. I love you. Bye-bye. Fun Saturday life. I love you, family. I love you, Neng. Love you. Yun. Maliwanag pa rin, Jundi, ha? May evidence, ha? May evidence pa rin, Jundi. Thank you very much. I love you, Neng. Bye-bye. Until next time. See ya. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.